Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Welcome sa ating Project Shine. Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan dito sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Ginoong Saldi L. Tomas, sumasa himpapawid mula sa bayan ng Santa Ignacia. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ng lahat ng mga likha, may buhay at mga material na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga sa magagandang tanawin tulad ng heritage, churches at landmark. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo. Ito ay tungkol sa pangangalaga ng kabundukan at kagubatan. Para sa panuto, i-type ninyo ang tama kung ang isinasaad na pahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang ating kabundukan at kagubatan. At salitang mali naman kung ito ay hindi. Magtanim ng mga puno at halaman sa kabundukan at kagubatan. Kung ang sagot ninyo ay tama, mahusay mga bata. Kailangan nating magtanim at palitan ng mga punong naputol upang mayroong susunod na lalaki at tutulong kung may darating man na pagbaha. Pagsuporta sa mga illegal loggers tungkol sa pagputol ng mga punong kahoy sa kagubatan upang gawing mesa at silya. Ang sagot ay mali. Bilang isang mabuting mamamayan, dapat ihinto ang lahat ng mga illegal na gawain. Bagkus, tumulong tayo para mapalawak pa ang pangangalaga sa mga likha ng Diyos, kagaya ng mga kabundukan at kagubatan. Pangatlo, pigilan ang pang-aabuso sa lupa, deforestation, walang habas na pagkuha ng mga likas na yaman, at paghuli ng mga hayop para ibenta. Kung ang tama ang inyong sagot, mahusay ulit mga bata. Kailangan nating pigilan ng mga taong umaabuso sa kalikasan at humuhuli sa mga iba't ibang hayop, lalo na sa mga endangered animals. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click lang ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay na sa inyo ang mga impormasyong isa sa isip, isa sa puso, at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay maging tagapangalaga ng mga magagandang tanawin tulad ng mga heritage o pook pamana sa ating bansa, churches o pook sambahan, at landmark o mga palatandaang lugar. Mga anak, nakapunta na ba kayo sa lugar na ito? Ang inyong nakikita sa slide ay ang larawan ng pook sambahan at pasyalan sa bayan ng San Jose. Ito ay tinatawag na Monasterio de Tarlac. Maaari ninyong ibahagi ang inyong kwento sa pamamagitan ng pag-comment sa ating comment section. Ayan,
At may sumagot na, ayon kay Crystal Joy, Sir, opo, nakapunta na po kami dyan. Kasama ko po ang aking pamilya. 2 taon na po ang nakalipas. Sabi naman ni Jumel, Sir, ang ganda at ang linis po ng lugar na iyan. Presko pa po ang hangin sa itaas ng bundok. Okay, maraming salamat sa inyo. Ang mga lugar na ito, nakapunta na rin ba kayo? Ang nasa slide ay larawan ng isang gusali na masasabi nating ilan sa mga puok pamana ng ating mga bayaning nakipaglaban para sa ating kalayaan. Itong mga lugar na ito ay ang Capas National Shrine sa bayan ng Capas at monumento ng Death March sa bayan naman ng Bamban. Tingnan nga natin sa comment section ng inyong mga karanasan. Okay, comment mula kay Roslyn. Nakapunta na po kami dyan, sir, at ang lawak po ng lugar na iyan. Marami rin pong mga watawat papasok sa Capas Shrine. Sabi naman ni Carl Justin, Sir, meron po akong selfie sa Death March. Gusto ko nga po ulit makapunta doon kapag wala na pong pandemic. Salamat mga anak sa inyong pagbabahagi na inyong mga karanasan. Alam ko na sa mga oras na ito ay marami na sa inyo ang nakapasyal sa mga lugar na iyan. Hindi lamang ang mga pinakita ko sa inyo ang mga inaalaga ang magagandang tanawin sa ating lalawigang Tarlac. Marami pa ang mga pamanang ito na kailangang maipakilala sa inyo, mga mag-aaral sa ika-4 na baitang. Ipapakita ko naman sa inyo ang mga lumang gusali na hanggang sa ngayon ay binibisita ng mga maraming turista sa ating lalawigang Tarlac. Andyan ang iba't ibang lumang simbahan gaya ng Santo Niño Parish Church ng Bamban, Tarlac, San Nicolas de Tolentino Parish Church ng Capas at ang masasabi nating pinakamatandang pook sambahan sa ating lalawigan, ang San Sebastian Cathedral ng Tarlac City. Kasama rin ang Tarlac Provincial Capital sa mga lumang gusali na kung saan nagiging opisina ito ng ating mahal na gobernador ng lalawigan. At ang monumento ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Alam ko na sa ating mga sariling lalawigan o bayan ay nakatayo ang monumento ng ating pambansang bayani. Ito ay bilang pag-alala sa kanyang katapangan makamit lamang ang inaasam na kalayaan ng ating bansa. Sa puntong ito, nais kong ibahagi sa inyo ang kwentong may pamagat na Daig Kayo ng Nanay Ko. Ito ay sinulat at iginuhit ng inyong lingkod para sa inyo mga anak. Para mas lalo nating maintindihan ang pagpapahalaga sa mga puok pamana, puok sambahan at palatandaang lugar sa ating lalawigan. Alam ko na handang-handa na kayong makinig sa ating kwento ngayong umaga. Okay, simulan na natin. Daig Kayo ng Nanay Ko. Mag-aaral si Crisanto sa ika-4 na baitang sa paaralang elementarya ng Lubigan, isang barangay sa bayan ng San Jose, Tarlac. Maliban sa malapit lang ang kanilang bahay sa paaralan, tanaw din niya ang puok sambahang Monasteryo de Tarlac, isa sa mga magagandang tanawin ng lalawigan. Dahil sa pandemyang kinakaharap ng buong mundo sa kasalukuyan, ang pag-aaral nila Crisanto ay sumailalim sa modular distance learning na kung saan gumagamit ang mga tinatawag na self-learning modules o SLM sa pag-aaral. Ipinagbabawal din ang paglabas ng mga batang katulad niya kung kaya si Aling Maria na lamang ang kumukuha sa mga ito sa paaralan. Isang linggo ng umaga, nagbihis si Aling Maria upang magsamba. Suot nito ang face mask na palaging pinapaalala kung lalabas ng bahay. Nanay, pwede na ba akong sumama magsimba? Tanong ni Crisanto kay Aling Maria. Crisanto, hindi muna anak, kasi ipinagbabawal muna na kayo ay nasa labas. Sagot ng inang nalulungkot na hindi maisamang anak sa pagsamba. Sa simbahan, nakita ni Aling Maria na nagkalat ang mga plastik, balat ng candy at pinagkainan sa harap. Dahil napaaga ang pagdating ng ina ni Crisanto, hinanap niya ang walis tingting at panghakot sa gilid ng simbahan. Winalisan ni Aling Maria ang harap at gilid ng puok sambahan upang maging malinis itong tignan. Nagdatingan ang mga mananamba ng simbahan at sinimulan na ang seremonya ng misa. Habang nagkukwento ang pari,
Napansin ni Aling Maria sa labas ng simbahan ang dalawang batang kumakain ng suman. Pagkatapos kinain ng suman, ay basta na lamang nila itong itinapon sa gilid ng simbahan ang balat nito. Natapos ang misa at nakita ulit ni Aling Maria ang dalawang bata. Mga anak, pwede ko ba kayong kausapin sandali? Alam nyo ba na bawal ang magtapon sa gilid ng simbahan? Wala pa kayong face mask na suot. Magiging marumi lang palagi ang ating simbahan kung itutuloy nyo yan. Sabi ni Aling Maria na nagmamalasakit sa reputasyon ng simbahan. Napaisip ang dalawang bata sa sinabi ni Aling Maria. Opo, Aling Maria, pupulutin na po namin ang balat ng suman. Tutulungan ka na rin namin maglinis mamaya dito sa ating simbahan. Sagot ng mga bata. Napangiti naman si Aling Maria sa napagtanto ng dalawa. Pagkatapos linisan ang harap at gilid ng pook sambahan, maganda at malinis ng muli dahil sa tulong ng dalawang bata. Binigyan naman ni Aling Maria ng tig-isang face mask ang dalawang bata at binilin na huwag munang lalabas ng bahay kung hindi naman kailangan. Pagka-uwi ni Aling Maria, naghugas muna ito ng kamay para matanggal ang mga duming kumapit sa kanya. Nagpahinga sandali at nilapitan ito ni Crisanto. Ikinuwento ni Aling Maria sa anak ang nangyari sa puok sambahan. Pinaalalahanan naman si Crisanto ng kanyang ina na huwag gumawa ng mga bagay na ikapapahamak niya, gaya ng dalawang bata sa simbahan. Palaging ibinibilin sa kanya na piliin palagi na maging mabuting tao sa lahat ng bagay at pagkakataon. Mga anak, nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Masaya ako sa pagkakataong ito dahil nakapagbahagi ako ng kwento para sa inyo. Ngayon naman, dumako tayo sa mga katanungan tungkol sa kwento. Handa na ba kayo mga anak? Okay. Para sa panuto, i-type sa comment section ang inyong sagot. Unang katanungan, ano ang pangalan ng nanay ni Crisanto? Kung ang sagot ninyo ay si Aling Maria, mahusay mga bata, kayo ay tama. Pangalawang tanong, ano ang mahigpit na bilin ng nanay ni Crisanto na dapat isuot sa tuwing lalabas ng bahay upang maging ligtas sa COVID-19? Kung ang sagot ninyo ay face mask, tumpak mga anak, kayo ay tama. Pangatlong tanong, saan naman nag-aaral sa kasalukuyan si Crisanto? Kung ang sagot ninyo ay paaralang elementarya ng Lubigan, mahusay ulit mga anak, kayo ay tama. Tunay nga na kayo ay nakikinig sa ating kwento. Sunod na tanong, bakit pinagsabihan ni Aling Maria ang dalawang bata sa simbahan? Kung ang sagot ninyo ay pinagsabihan ni Aling Maria ang dalawang bata sa simbahan dahil basta na lamang itinapon ng balat ng suman sa gilid ng simbahan, kayo ay tama. Kapag tayo ay kumakain ng kahit na anong uri ng pagkain, kailangan nating matutunan ang tamang pagtatapon nito sa basurahan. Alam nyo ba kung bakit, mga anak? Dahil na ipapakita natin ang pagkakaroon ng disiplina sa ating sarili. Kung tayo man ay merong disiplina, magiging malinis palagi ang ating paligid at masasabi nating isa tayong masunuring mamamayang Pilipino. Okay, huling katanungan sa inyo. Bakit kailangan nating pahalagahan ng mga magagandang tanawin dito sa ating lalawigang Tarlac? Kung ang inyong sagot ay, kailangang pahalagahan ng mga heritage o pook pamana, churches o pook sambahan, at mga landmarks o pangalatandaang lugar sa ating dahil sila ay magagandang tanawin na siyang nagpapakita na maunlad ng ating sariling lalawigan, kayo ay tama. Kaya tama lang mga anak na kahit tayo ay nasa murang edad pa lamang, maganda na maisaayos ng maaga ang pagkakaroon ninyo ng tinatawag na disiplina. Maliwanag ba? Okay. Alam kong sa puntong ito ay marami na tayong natututunan. Pero dagdagan pa natin ang inyong mga kaalaman tungkol sa kung papaano natin tunay na mapapahalagahan ang mga magagandang tanawin ng ating lalawigang Tarlac. Narito ang aking mga hinanda para sa inyo para mapalawak palalo ang ating kaalaman
tungkol sa pagpapahalaga sa mga likha gaya ng mga magagandang tanawin. Una, iwasan ang pagkakalat sa mga magagandang tanawin kung bibisita dito. Kung kayo ay bibisita sa mga lugar na inaalagaan, tulad ng mga binanggit ko kanina, mainam na magdala ng mga lalagyan ng mga basura at ito ay dadalhin din natin kapag tayo ay umalis na sa lugar na iyon. Sa pamamagitan nito, natutulungan natin ang lugar na iyon na maging malinis sa lahat ng oras. Pangalawa, huwag magsulat ng kung ano-ano na maaaring makasira sa mga magagandang lugar na pinuntahan. Ang mga hindi kaaya-ayang sulat, lalo na sa mga pader ng mga pook pamana, pook sambahan at palatandaang lugar, ay nakakadagdag kasi sa pagbaba ng reputasyon ng lugar na iyon. Kaya mga anak, tulungan natin na mas iangat palalo ang kalidad ng mga magagandang lugar dito sa ating lalawigan sa pamamagitan ng pagsuplong o pagbawal sa mga gumagawa nito. Pangatlo, iwasan ng tatakbuhan at paglalaro sa mga magagandang lugar upang hindi makasira ng mga bagay mula dito. Ang mga pook pamana, pook sambahan at mga palatandaang lugar ay hindi mga palaruan. Sa mga lugar na ito, mainam siguro na iwasan natin ang paglalaro upang maging malayo tayo sa anumang kapahamakan ng ating mga sarili. Dumako na tayo sa pang-apat. Sumunod sa mga panuntunan na dapat sundin habang nasa mga lugar na ito. Ang mga signboards tulad ng mga bawal mamitas ng bulaklak, iwasan ng pagkakalat, ibinabawal ang pagtatakbuhan sa loob ng simbahan, ay kinakailangan lang natin na sundin upang mapangalagaan ang mga lugar na ito sa lahat ng oras at para maging maayos. Sa tulong natin mga bata sa pagsunod sa mga paalala na ito, ay nagpapakita lamang na tayo ay marunong sumunod sa batas at maayos ang ating direksyon tungo sa pagiging mabuting tao. At ang panghuli, maaaring hangaan ang mga bagay na makikita, pero iwasan lamang na hawakan ng mga ito upang hindi masira. Mga anak, kapag madalas kasi nating hinahawakan ng mga bagay, lalo na ang mga nakadisplay sa museum o mga nakatayong rebulto sa mga magagandang lugar, mabilis lang itong naluluma o nawawala ang pintura nito. Kaya mas mainam siguro na hayaan lang natin upang mapreserba ang totoong imahe ng mga bagay na ito. Mahalagang tandaan, ang tunay na pagmamalasakit sa mga likha ng Diyos tulad halimbawa ng mga magagandang tanawin ng isang lalawigan ay nagpapakita lamang na tayo mismo ay nagpapahalaga sa mga bagay na ito. Ipagpatuloy lang natin mga anak ang pagtulong sa mga programa na kung saan makakatulong tayo upang mapaganda, maisaayos, at mapanatiling malinis ang mga puok na aking nabanggit kanina. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya na ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o i-type ang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagpapahalaga sa mga magagandang tanawin at mali naman kung ito ay hindi. Unang tanong, inilagay muna ni Ben sa loob ng kanyang bag ang kanyang pagkain bago siya pumasok sa Aquino Family Ancestral House. Ang sagot ay tama. Para maiwasan nating makapagkalat sa pinuntahan, mainam siguro na magdala ng lalagyan upang hindi natin mailagay kung saan-saan ang ating mga basura. Pangalawang tanong, sinulat ni Justin Carl ang kanyang pangalan sa pader ng museo. Ang sagot ay mali. Ang pagsusulat ng kung ano-ano sa mga pader ng mga puok pasyalan ay ipinagbabawal dahil nakakasira ito sa mga magagandang nakikita sa lugar na iyon. Okay? Pangatlong tanong, tahimik na nagdasal sa loob ng monasteryo di Tarlac si Elsie. Ang sagot ay tama mga anak.
Kung tayo ay nakikipag-usap sa Panginoon sa pamamagitan ng pagdadasal, mainam na taimtim tayo upang marinig niya ang ating mga gustong sabihin sa Kanya. Pang-apat na tanong, makikitang naghahabulan sina Cristel at Jumel sa loob ng Tarlac Provincial Capital. Ang sagot ay mali. Ang lugar na iyan, mga bata, ay siyang nagiging opisina ng ating mahal na gobernador. Kung kaya ay mainam na maging tahimik tayo kung tayo man ay nagawi sa lugar na iyan, ang Tarlac Provincial Capital. At ang panghuli, nagtanim ng mga halamang namumulaklak si Aling Maria sa gilid ng simbahan. Ang sagot ay tama. Okay, sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga namumulaklak na halaman, nagiging mas atraktibo sa mga taong namamasyal ang lugar na binibisita, kaya ipagpatuloy lang natin ang pagmamalasakit at pag-aalaga sa mga magagandang tanawin sa ating lalawigan. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong maggatubili na sila ay tawagin upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ito ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginoong Sal de El Tomas, sumasahim papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mga bata, hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children
especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. A pleasant morning, everyone. Hello, my dear grade 4 learners. I hope you are all doing great. Today is the 30th day of June 2021. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4, serving you a wonderful learning experience amidst pandemic. Once again, hello, my dear Grade 4 learners. Welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live but remotely from my very own home here in Concepcion, Tarlac, since we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay home and be safe. Alright? Grade 4, please find a comfortable place to study, away from distractions while listening to our broadcast. For those who wants to go to the bathroom, you may do it now because we are about to start our new lesson. Grade 4, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 4, Module 6 entitled Position and Length of Shadows. Do you have your learning materials now? Amazing! It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the position and length of shadows. Actually, my dear learners, this is a continuation of our broadcast last Monday. So, are you excited? Great! After this broadcast episode, you are expected to, number 1, describe how shadows are formed and change in position and length at different times of the day. Moving on with learning goal number 2. Infer and explain the changes in position and length of shadows in relation to the position of the sun. And lastly, our learning goal number 3, identify the time of the day using the position of the sun and length and position of the shadow. But before we proceed, let us first check the assignment given to you on
our previous episode. Are you ready? Great. Your assignment is under What I Can Do, found on page 10 of your module. Here is the activity. Nico went on a camping trip with his friends. All of them are not allowed to use their phone and forgot to bring their watch. To know the time of the day, they observe the position of the sun and the position and length of their shadow. If you are Nico, how will you know the time of the day using the position of the sun and your shadow? Go outside and face the north direction. Mark the spot and go back at the given time below. Observe and take note of the changes in the position of the sun and length and position of your shadow. Tabulate your answer below. Now it is time to see if your answers are correct. As you can see in your screen are the answers on the given table in your assignment. Class, as you can see, we have 4 columns. The first column is the time of the day. Second column is the position of the sun. Third column is the position of the shadow. And the last column is the length of the shadow. So let's start with the time of the day, 8 a.m. or 8 in the morning. The position of the sun is low. The position of the shadow is slanted. And the length of the shadow is long. 10 in the morning, the position of the sun is high. The position of the shadow is nearly right angle. And the length of the shadow is short. 12 noon, the position of the sun is above, the position of the shadow is right angle, and the length of the shadow is not visible. 2 in the afternoon or 2 p.m. The position of the sun is high. The position of the shadow is nearly right angle, and the length of the shadow is short. And lastly, 4 in the afternoon or 4 p.m. The position of the sun is low. The position of the shadow is slanted, and the length of the shadow is long. This time, let us answer the questions based on the activity. The first question is, when is the sun above the horizon? What is the length of the shadow it produces? The answer is, the sun is above the horizon when it is 12 noon and the length of the shadow is not visible. Another one, we have question number 2. When is the sun low in the horizon? What is the length of the shadow it produces? The answer is, the sun is low in the horizon during 8 in the morning or 8 a.m. and 4 in the afternoon or 4 p.m. The length of the shadow it produces is long. Next, we have question number 3. When is the sun high in the horizon? What is the length of the shadow it produces? The answer is, the sun is high in the horizon during 10 in the morning or 10 a.m. and 2 in the afternoon or 2 p.m. The length of the shadow it produces is short. Next question, number 4. When is the shadow slanted? Nearly right angle and right angle. The answer is, the sun produces slanted shadow during 8 a.m. and 4 p.m. Nearly right angle during 10 a.m. and 2 p.m. and right angle during 12 noon. Last question, number 5. Why do shadows change its length and position throughout the day? The answer is, shadows change its length
and position throughout the day because of the sun. The shadow in the surrounding depends on the angle at which sunlight strikes the object to the ground. How many correct answers did you get? I know you did well, kids. Am I right? Amazing! That activity aims to help you transfer your new knowledge or skill into real life situations or concerns. Now join me this morning for another fun-filled learning adventure as we continue to discuss the position and length of shadows. Let us begin. As I kick off, let us recall what we have learned on our last episode. Alright? Awesome. As the sun rises or sets in the afternoon, it is low on the horizon. Its light rays are slanted as they hit the ground. So, longer shadows are formed. When the sun is high or nearly above the horizon, the sunlight strikes the ground at nearly a right angle. So, shorter shadows are formed. When the sun is directly above the horizon, the light rays of the sun strike directly above the objects. So, no visible shadow is seen on the ground, since the shadow of the entire body would fit in its footprints. The changes in the position and length of the shadows in the surroundings depend on the angle at which the sunlight strikes the object to the ground. Remember, my dear grade 4, light travels in straight lines. When light reaches an object, it can travel through the object if the object is transparent. It can be reflected from a shiny object, or light can be absorbed if the object is opaque. Shadows are produced when light hits an opaque object, which prevents the light beams from passing through. When an object blocks the light path, the darkness appears on the other side. The darkness is called a shadow. The sun is a source of light that when it hits an object causes shadows. As the earth rotates its day, the sun appears to change position in the sky, and changing angles of sunlight affect the appearance of shadows. For instance, on a sunny day, you can stand a stake in the ground and watch its shadow move and change shape. When the sun gets low in the sky, the stick shadow gets longer. At this moment, my dear learners, to evaluate your level of mastery in achieving the learning competency, please answer the assessment on your module. So grab your modules and flip it on pages 11 to 12. Are you ready? I know you are always ready, kids. So let us start. Here is the direction. Choose the letter of the correct answer. Write your answers on a separate sheet of paper. To start with, let's have question number 1. It is the dark area formed when the straight light rays are blocked by opaque object. I repeat, it is the dark area formed when straight light rays are blocked by opaque objects. Number 1. A. Black light. B. Dark room. C. Shade. D. Shadow. Again, here are the choices for question number 1. A. Black light. B. Dark room. C. Shade. D. Shadow. For question number 1, the answer is yes, you are definitely correct. The answer is letter D, shadow. Impressive. Moving on with question number 2. Which of the following is not true about the length of the shadow? I repeat the question. Which of the following is not true about the length of the shadow? A.
when the sun is low in the horizon, it produces longer shadow. B, when the sun is high in the horizon, it produces shorter shadow. C, when the sun is under the horizon, it produces full shadow. Or letter D, when the sun is directly above the horizon, it produces no visible shadow. I repeat, here are the choices. Letter A, when the sun is low in the horizon, it produces longer shadow. B, when the sun is high in the horizon, it produces shorter shadow. Letter C, when the sun is under the horizon, it produces full shadow. And letter D, when the sun is directly above the horizon, it produces no visible shadow. For item number 2, the answer is letter C. When the sun is under the horizon, it produces full shadow. Next, we have question number 3. What time of the day is it when the shadow produced is slanted? I repeat, the question is what time of the day is it when the shadow produced is slanted? A, 8 a.m. B, 10 a.m. C, 12 noon. D, 2 p.m. Again, here are the choices. A, 8 a.m. B, 10 a.m. C, 12 noon. D, 2 p.m. Grade 4, for question number 3, the answer is, what is your guess, my dear learners? Come on, kids. I know you can do it. Alright, the answer for number 3 is letter A, 8 a.m. Correct. You guys are all awesome. Moving on with question number 4. What time of the day is it when there is no visible shadow seen on the ground? I repeat the question. What time of the day is it when there is no visible shadow seen on the ground? A, 8 a.m. B, 10 a.m. C, 12 noon. D, 2 p.m. Again, here are the choices. A, 8 a.m. B, 10 a.m. C, 12 noon. D, 2 p.m. Okay, grade 4, what do you think is the correct answer? Yes, you are definitely correct. Good job. Number 4 answer is letter C, 12 noon. And we are moving on our last question. Number 5. Where does the sun produce slanted shadow? I repeat, the question is, where does the sun produce slanted shadow? A, low horizon. B, high horizon. C, under the horizon. Or letter D, above the horizon. Again, here are the choices. A, low horizon. B, high horizon. C, under the horizon. Or letter D, above the horizon. We are now on our last item, question number 5. What is your answer, grade 4? Correct! The answer is letter A, low horizon. So, how well did you do, my dear learners? Did you get a perfect score? I know you did. I believe in you kids. Am I right? Impressive. Once again, you never fail me. Congratulations. Now for your assignment. Another activity will be given to you to enrich your knowledge or skill of the lesson learned. Do the activity on page 13 to 14 on your module under additional activities. The instruction is observe and infer from the experimentation carefully. Write your answers on a separate sheet of paper. I repeat the direction. Observe and infer from the experimentation carefully. Write your answers on a separate sheet of paper. The materials needed for that activity are the following. The first one is a 36-inch wooden pole, a ruler, a clock, and a marker, peg or stick with label.
Please follow the procedures listed in your module. Fill out the given table and answer the questions based on the results of your activity. In doing this activity, you may ask the assistance of your parents, guardians, or any adult to guide and help you in doing the activity. I repeat, you may ask the assistance of your parents, guardians, or any adult to guide and help you in doing this activity. As we conclude this week's episode, I want you to know that you all did great in today's lesson. 2 thumbs up for you, my dear learners. But before we officially end our today's lesson, let me share with you some interesting facts about light and shadow. The first one is, a long time ago, people observed the way shadows were formed by the sun and utilized this principle in making the world's primitive clocks, the sundials. Next, the first person to calculate the size of the planet Earth with a high degree of accuracy used simple geometric equations and measurements of shadows. Eratosthenes, the head librarian of the Great Library of Alexandria, performed this feat over 2,000 years ago, around 250 BCE. Another one, shadow is divided in several types according to the extended light source. They are antumbra, penumbra, and umbra. Again, shadow is divided in several types according to the extended light source. They are antumbra, penumbra, and umbra. The umbra, Latin for shadow, is the innermost and darkest part of a shadow, where the light source is completely blocked by the occluding body. The penumbra, from the Latin paene, almost nearly is the region in which only a portion of the light source is obscured by the occluding body. And the antumbra, from the Latin ante, meaning before, is the region from which the occluding body appears entirely within the disc of the light source. So those are some fun facts about light and shadow. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending your answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0945 467 3390. That's 0945 467 3390. This new way of learning brought by COVID-19 pandemic can be an additional challenge during this tough time. And since going back to the normal we're all accustomed to isn't going to happen anytime soon, let's do our best so that we can adjust and make this current situation work. After all, we will be dealing with the shadow of the COVID-19 pandemic for some time. So, my dear learners, do your part by maximizing the use of your educational packages in the form of your modules and other learning resources or materials. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Again, please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. For those who are Converge cable TV subscribers, you can now watch us live on Channel 100. Yes, you heard me right, kids. You can now watch us live on Channel 100 for Converge cable TV subscribers.
See you again for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Please do remember, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. I repeat, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Education is your first step to gain the knowledge, critical thinking, empowerment, and skills you need to make this world a better place. It's important to seize the day, but always make time to go deeper and wider in your learning. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Until next time. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Good morning, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Michelle M. Yasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Join me in a 25-minute learning experience and discover the wonders of mathematics. Hello and good morning once again, grade 4 learners. Are you ready for another fun and cool learning activity in mathematics? Alright, get ready and join me as we explore a new mathematics lesson this morning. But before we proceed, I want you to get your pen, paper, learning material in Mathematics 4, and your learning activity sheets. I will give you 5 seconds to do it. Alright, you may now open your textbook on page 263 and make it sure that you are holding your learning activity sheet for week 7. But first, let us have a quick review on our previous lesson. What was our lesson last Monday? Right, last lesson was discussed by Teacher Annalisa Lopez, and it is about drawing inferences based on data presented in a double bar graph. If we say inference, it is defined as the process of drawing conclusions based on evidence and reasoning. Making inference refers to the process of taking information from reliable data and use this to draw a conclusion. The picture displays on the screen is the example of a double bar graph. A double bar graph is used to display two sets of data on the same graph. It helps us compare more than one kind of information. To draw inferences, it is important to observe the parts of the graph, then understand the relationship being illustrated on the graph, and lastly, make prediction based on the described situation presented by the data on the graph. There you go, guys, and I hope you will not forget the lesson you have learned
in your last session with Teacher Annalisa. Moving on, let us now proceed to our new lesson for today. For today's lesson, we are going to learn about recording favorable outcomes in a simple experiment. Take a look at the picture in your screen. What do you see? Correct! That is a peso coin, and we will use it in our first experiment. We will call this experiment as tossing a coin. To make it more fun and realistic, you may ask your parents or your guardians at home and ask them to lend you a coin for you to use it in this experiment. Look at the coin in the picture, or if you have a coin in your hand, try to look at it and observe. What did you observe? Yes, there are two faces of a coin, the head and the tail. Try to toss the coin in your hand. Which of the two faces of the coin show up? You may get a different result. Some might be head up or some might be tail up. When a coin is tossed, there are two possible outcomes. It is the head or the tail. Because the coin can land either with head up or tail up. This means each outcome has the same chance of occurring or happening. Now, the question to be answered in this experiment is, what is the chance that the coin will land with a head? Did you know that the probability will help us to find out the answer to this question? If we say probability, it is the chance that an event will happen. And the favorable outcome is the outcome that we are looking for in an experiment. Since we are looking for a chance that the coin will land with head up, the result is what we call the favorable outcome. It is because the outcome that we are looking for is the chance of coin that will land with head up. And the total number of possible outcomes in this experiment is 2, which are the head or tail. So, the chance or probability that the coin land with head up is 1 out of 2 or 1/2. Or, we may use the formula in simple probability, which is probability of an event equals number of favorable outcomes over total number of possible outcomes. In our simple probability experiment, which is tossing a coin, the favorable outcome that we are looking is the chance of the coin that land with head up, which is 1, over total number of possible outcomes, the head and the tail, which is 2. That results to probability of head is equal to 1 over 2 or 1/2. It means that the chance of the coin that land with head up is 1/2. It is the same on the chance of the coin that land with tail up, which also 1/2. Hence, the probability of tail is 1/2. To better understand the lesson, let's now try another experiment. In this experiment, we will use a die. Die is a singular form of dice. Let's call this experiment rolling a die. In this experiment, the die that we are going to use is a die where number of dots written in each face represents the number 1, 2, 3,
4, 5, and 6. Using a simple probability experiment, let us now try to answer the problem presented on your screen. The problem is, Adam wants to know his chance of getting a 3 in rolling a die. Together with his friend, he made an experiment. He rolled the die and observed the possible outcomes. What do you think is the chance that a number 3 will appear when a die is rolled? Of course, for us to get the chance of or probability of getting a number 3, we may use the formula in simple probability, which is probability of an event equals number of favorable outcomes over total number of possible outcomes. In this experiment, how many possible outcomes there will be? Yes, there are 6 possible outcomes. It can be a 1, a 2, a 3, a 4, a 5, or a 6. Getting number 3 is a favorable outcome. Therefore, the chance or probability of getting a 3 when a die is rolled is 1 over 6, meaning there is 1 chance out of 6 possible outcomes. Can you still follow? Alright, then let me see if you can give the correct answer to our next experiment. This time, we will use a color wheel. We will call this experiment number 3 as spinning a wheel. The spinner wheel has 4 colors. The colors in the spinner wheel are yellow, blue, red, and green. The question is, what is the chance of landing on blue after spinning the wheel? What is your answer? The answer is 1 over 4. It is because the chance of landing on blue is 1 out of 4. The favorable outcome is 1, which is blue, and the total possible outcomes is 4 that represent the 4 colors in the wheel, which are yellow, blue, red, and green. So, the probability of landing in color blue is 1 over 4, or 1/4. This time, let us make it more exciting and a little challenging. Have you been experienced playing a basketball? Take a look at the picture. This is Andre, and he is playing a basketball. Suppose that Andre attempts to make 10 free throws in a basketball game. What is the experimental probability of successful free throw that Andre will make? We will record the result of Andre's attempts for every free throw that he will do. For every successful free throw that he will make, we'll mark as 1. And for every missed throw, we mark it as 0. After this experiment, we will try to answer the question, what is the probability of making a successful free throw? There are 2 columns in the table that serves as our record. In first column, you will see the numbers of attempt that Andre will do. And for the second column, we will write the score that Andre will make for every attempt. On Andre's first attempt, he missed the throw, so we record it as 0. On the second attempt, he made a free throw, and so with the third, fourth, and fifth attempt. So he made 4 consecutive free throws. But on the sixth attempt, he did not make it, so the result is 0. On the 7th attempt, he made it, so another one is recorded. But another missed throw is recorded in his 8th
and 9th attempt. But luckily, he made a successful free throw on his last attempt. Based on the results that we have made, what can you say about the successful free throws in our experiment? Correct. We can say that the number of successful free throws is 6 out of 10 attempted free throws. Hence, the probability of successful free throws is 6 over 10. Or, to simplify the answer, it will be 3 over 5 or 3/5. In this experiment, we are looking for the probability of successful free throw, which is 6 over the total number of attempted throws, which is 10. That is how we get the probability of successful free throws, which is 6 over 10 or 3/5. If the probability of making free throws is 3/5, what will be the probability of making missed throws? Very good. The answer is 4 over 10. It is because there are 4 missed throws out of 10 attempted throws. And to simplify the answer, 4 over 10 is equal to 2 over 5 or 2/5. Remember, children, that by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur. We use a table and record the outcome of probability of experiment. What do you think is the good benefit of playing basketball? Yes, you are all correct. Playing basketball will make our body healthy and strong. Same with other sports or physical activities such as volleyball, biking, walking, running, and many more. These activities are helpful to make us physically and mentally healthy. And of course, with the help of healthy eating habits. And I advise you to follow what Sahara Sanders said in her quote, which says, "Start with changing unhealthy habits to healthy ones and make them your favorites." Alright, now you know about a simple probability, and I think this time you are now ready to experience and prove to yourself that you are a certified Batang Math Henyo. For our viewers in our Facebook Live, you may type your answer in the chat box. And for those who are watching via television and listening through the radio, just write your answer in your answer sheet, and later on, we will check your answer. I will give you 5 seconds to answer every question. Are you ready, children? Alright, brace yourself, take a deep breath, and answer as fast as you can. In this problem, you will read and record the probability in a given problem. The procedures are: first, get a 1 peso coin. Second, toss the coin. Third, put in a tally column. Fourth, do this experiment 10 times. Add the tally mark and write the number in the frequency column. And lastly, express the probability using the given formula. The questions are: out of 10 times, how many times did the tail show up? And out of 10 times, how many times did the head shows up? For sure, if you will do this experiment, the results may be different compared to others. That's why I made an experiment prior to this, and I recorded the result that I had made. And the results were as follows. I tossed the coin 10 times, and as the result of my experiment, the head shows 3 times and 7 times for tail.
The first question is, out of 10 times, how many times did the tail show up? Your 5 seconds to answer the problem. Your time starts now. Time's up. What is your answer? Very good. The answer is 7 over 10, meaning the tail shows 7 times out of 10 trials. So the probability of showing up the tail is 7 over 10. For second question, out of 10 times, how many times did the head show up? Your 5 seconds starts now. What is your answer? Excellent. The answer is the head shows 3 times out of 10 trials, or 3 over 10. Therefore, the probability of showing up the head is 3 over 10. Alright, you can try it out at your home and do this experiment after our radio lesson. And write the result of your each trial in your learning activity sheets. And try to answer the same questions we have in this problem. Let us move on. This time we will have another activity. The direction says, write the correct answer on the space provided. And I will give you 5 seconds to answer each problem. Are you ready? Alright, here we go. For problem number 1, from a class of 25 boys and 25 girls, what is the probability that a girl is chosen as the president of the club? The choices are A, 0, B, 1 over 9, C, 1/2, or D, 3/4. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is letter C, 1/2. The probability of the problem is 25 over 50. 25 girls out of 50 pupils, that's why we get the answer 1/2. For problem number 2, what is the probability that a blue ball is drawn from a box with 9 red and 3 blue? The choices are A, 0, B, 1/4, C, 1/2, or D, 1. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is letter B, 1/4. The probability of the problem is 3 over 9. That is 3 blue balls are out of 12 balls. That's why we get the answer 1/4. For problem number 3, what is the probability that red candy is drawn from a box of red candy? The choices are A, 0, B, 1/2, C, 1, or D, 1/3. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is letter C, 1. The probability of the problem is 1, and that will certain or sure to happen because the candies in the box are all red. For problem number 4, what is the probability that odd numbers of dots show up if a die is rolled? The choices are A, 0, C, 1, or D, 1/3. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is letter B, 1/2. The probability of the problem is 3 over 6
That is for 3 odd numbers out of 6 numbers. That's why we get the answer 1/2. For problem number 5, from tossing a coin, what is the probability of a tail shows up? The choices are A 1, B 1/2, C 1/3, or D 1/4. Your 5 seconds starts now. Time's up. The answer is letter B, 1/2. The probability of the problem is 1/2. That is for one favorable outcome, which is tail, out of two possible outcomes, which is head or tail. That's why we get the answer 1/2. Alright, with these exercises that we made, I hope you enjoyed. And please continue to answer the remaining problems on your worksheets after our radio lesson. And before that, or before we end our lesson for this morning, let us recall what we have learned on this session. Probability is the chance that an event will happen. The favorable outcome is the outcome that we are looking for in an experiment. Remember, an experiment is such situation involving chance or probability that leads to results called outcomes. Also remember that by doing simple probability, we can determine the number of times an event may occur, and we use a table and record the outcome of probability of experiment. In a single trial experiment of probability, we may use the formula probability equals number of favorable outcome over total number of possible outcomes. Or, if your experiments contains many trials, you may use probability equals number of successes or number of frequencies over number of trials. This is the number of times that the experiment was done. Okay, there you go. Congratulations. Just do your best and apply what you have learned on this session. If you have more questions and clarifications about this lesson, you may ask your advisor or your subject teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets. I hope you learned a lot today. I am Michelle Amiasay, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Ramos Tarlac. Keep safe, everyone. Until next time.
niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Isang mapagpalang araw mga bata! Kumusta na kayo? Lalong-lalo na ang mga nasa ika-4 na baitang na nakikinig at nanonood sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood sa Converge Cable TV Channel 100, gayon din sa YouTube at Facebook livestream ng RTV Tarlac, Channel 26. Ako ay si Ginang Crixia May P. Bala, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-4 na baitang, sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura. Okay ba ang araw mo? Isang ngiti naman dyan. Halina't pagyamanin natin ang ating kaalaman. Kunin na ang inyong mga modules, panulat at papel na gagamitin natin sa ating pag-aaral. Upang matiyak kong kayo'y may natutunan sa ating nakaraang aralin, tayo ay magkakaroon ng isang gawain. Halina't simulan na natin. Para sa ating balik-aral, kopyahin sa iyong sagutang papel ang mga pangungusap. Isulat kung anong uri ito at lagyan ng wastong bantas upang mabuo ang diwa nito. Sa unang bilang, maraming tao ang nawalan ng tirahan sa Cagayan dahil sa epekto ng malawakang pagbaha. Ano ang wastong bantas para sa pangungusap na ito? Kung ang sagot nyo ay tuldok, tama kayo dyan. Ano namang uri ng pangungusap ito? Magaling! Ito ay pangungusap na pasalaysay. Sa ikalawang bilang, nako! Nasa taas ng puno ang malaking ahas. Ano ang wastong bantas para sa pangungusap na ito? Kung ang sagot nyo ay tandang padamdam, correct kayo dyan. Ano namang uri ng pangungusap ito? Magaling! Ito ay pangungusap na padamdam. Sa ikatlong bilang, kayo ba ay nakatapos na sa pagguhit? Ano ang wastong bantas para sa pangungusap na ito? Ang tamang sagot ay tandang pananong. Napakahusay naman. Ano namang uri ng pangungusap ito? Mahusay. Ito ay pangungusap na patanong. Sa ika-4 na bilang, anak, pakihanap mo ang susi ng kwarto natin. Ano kayang wastong bantas para sa pangungusap na ito? Ang tamang sagot ay tuldok. Napakahusay naman. Ano namang uri ng pangungusap ito? Ito ay pangungusap na pautos. Ayan. Ilan ang nakuha mong puntos sa gawain? Natutuhan ninyo ang iba't ibang bantas na ginagamit upang matukoy ang uri ng pangungusap. Natutuhan nyo rin ang paggamit
ng mga uri ng pangungusap upang mas epektibo ang inyong pakikipagkomunikasyon, ito man ay pasulat o pasalitang paraan. Ngayon, oras na upang simulan ang ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Ang paksang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa pagbibigay ng bagong natuklasang kaalaman mula sa binasang teksto. Simulan na natin ang ating talakayan sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang usapan. Sa ikatlong pahina ng inyong module, makikita ang isang larawan. Larawan ng dalawang bata. Ano ang napansin nyo sa kanila? Tama, sila ay nakasuot ng face mask. Ano sa tingin nyo ang pinag-uusapan nila? Alamin natin. Ang pamagat ng usapan ay Pandemya, Palala ng Palala ni Virgie T. Petras ng Hanjin Integrated School. Kamusta, kaibigang Jim? Ilang buwan din tayong hindi nagkita dahil sa lockdown. Mabuti naman, kaibigan. Oo nga, matagal na kasi kaming hindi nakalalabas at nakapaglalaro sa plaza dahil sa pandemyang COVID-19. Hindi na rin kami makapamasyal sa mall at makakain ng paborito naming kainan. Ganun ba, Jim? Nakalulungkot talaga ang nangyayari sa paligid. Buong mundo ay apektado. Maging sina nanay at tatay ay nalugi sa pagtitinda ng mga damit dahil mas inuuna ng mga taong bilhin ay ang pagkain. Lalo ngayon, may natuklasan na namang mas malala kaysa sa COVID-19. Ha? Ano naman yun at paano mo nalaman? Napanood ko kagabi sa balita. Ito yung bagong uri ng COVID-19, ang SARS-CoV-2. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto sa medisina, ang tawag dito ay UK COVID-19 variant B117. Ito ay mula sa United Kingdom. Isa ito sa ilang uri ng coronavirus na kumakalat sa mundo. Nakahahawa din ba ito katulad ng COVID-19? Oo, Jim. At mas matindi ito sa orihinal na COVID-19 dahil mas mabilis itong makahawa. Ngunit ayon sa kagawaran ng kalusugan, batay sa mga lumalabas na pag-aaral sa bagong uri ng COVID-19, kung ihahambing ito sa naunang COVID-19, hindi ito nagdudulot ng mas malalang sintomas o sakit ang naturang bagong uri na ito. Katulad din ng dati ang paraan ng paghawa sa pamamagitan ng droplets. Kapag nakapasok ito sa katawan, mabilis ang pagdami nito sa baga kaya agad itong kumakalat. Naku, ganun pala yun. Hindi kasi ako madalas makapanood ng balita dahil nakatakda sa pag-aaral ko ang mga oras na nagsisimula ang balita sa telebisyon. Nakakatakot. Paano natin ito dapat labanan? Payo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, panatilihin pa rin ang pag-iingat at pagpapatupad ng health protocols. Kung walang lakad, ay manatili na lamang sa loob ng bahay. Ugaliin din ang pagkain ng masustansyang pagkain at pag-ehersisyo. Kapag may oras ka, Jim, subukan mo ring manood ng balita upang malaman ang mga nagaganap. Maaari ka ding magsaliksik sa internet upang malaman ang mga mahalagang detalye tungkol dito. Salamat sa ibinahagi mong kaalaman, Ansel. Makatutulong ito sa akin upang makaiwas ako sa mga maaaring pagkakaroon ng bagong uri ng coronavirus na ito. Ngayon, mas lalo pa akong mag-iingat. Ibabahagi ko din ito sa mga kapatid ko upang maging ligtas sila sa maaaring idulot ng sakit na ito sa kanila. Manonood na rin ako ng balita para hindi ako nahuhuli sa napapanahong usapan. Walang anuman, Jim. Mag-iingat ka palagi, kaibigan. Hayan, diyan na nagtatapos ang kanilang usapan. Kayo ba ay nakinig ng mabuti? Upang matiyak kong kayo ay nakinig ng mabuti, ating sagutan ang mga sumusunod na mga tanong. Isulat ang inyong mga sagot sa isang malinis na papel. At para naman sa mga nanonood ng ating live, i-comment lamang ang inyong mga sagot. Sa unang bilang,
Tungkol saan ang binasang teksto? Tama! Ito ay tungkol sa kumakalat na bagong virus ng COVID-19. Ikalawang bilang, ano ang UK COVID-19 variant? Ano kaya ito? Mahusay! Ito ay tinatawag na SARS-CoV-2 B117 na mas malala sa COVID-19. Ikatlong bilang, bakit ito mas malala sa naunang COVID-19? Tumpak, sapagkat ito ay mas mabilis makahawa. Ikaapat na bilang, nakatulong ba kay Jim ang natuklasang kaalaman na ibinahagi ni Ansel? Bakit kaya? Ipaliwanag nga ang inyong sagot. Magaling! Ito ay nakatulong ng husto kay Jim sapagkat mas mag-iingat na siya dahil ang nasabing sakit o virus ay mas mabilis makahawa. Ikalimang bilang, bilang mag-aaral, paano ka makatutulong sa iyong pamayanan upang magkaroon ng sapat na kaalaman ang iyong mga kapwa mag-aaral? Kayo ay tama, mga bata. Magbasa. Ito ay pangunahing kasangkapan sa pagtuklas at pagbabahagi ng kaalaman sa iyong kapwa mag-aaral. Maaari ding mangalap ng ibang impormasyon sa internet. Ilan ang puntos na nakuha nyo sa gawain? Isang malakas na palakpak ang para sa inyo. Binabati ko kayo sa ipinamalas nyong galing sa pagsagot. Atin pang ipagpatuloy ang ating talakayan. Batid ko na marami na kayong natuklasang bagong kaalaman sa teksto na binasa natin. Sa ika-6 na pahina, makikita natin ang isang grapikong pantulong. Isa-isahin natin ang mga impormasyon mula sa teksto na binasa natin. Ito ay ang mga bagong kaalaman mula sa UK COVID-19 variant B117. Una, ito ay mula sa United Kingdom. Ikalawa, mas mabilis makahawa ang COVID-19 variant B117 kaysa sa COVID-19. Ikatlo, ito ay nakakahawa sa pamamagitan ng droplets tulad ng pagtalsik ng laway at pag-ubo. Ikaapat, makakaiwas tayo sa ibayong pag-iingat, pagsunod sa health protocols at hindi paglabas ng bahay. Ayan, naisa-isa na natin ang mga mahalagang kaalaman mula sa tekstong ating binasa. Ipagpatuloy pa natin ang ating talakayan. Mga bata, nasubukan nyo na bang maglaro ng mga laro ng lahi katulad ng nakikita nyo sa screen? Sa tekstong ating babasahin, makakikilala tayo ng isang laro ng lahi. Handa na bang makinig? Sa ikapitong pahina ng inyong module, sa unang pinatnubayang kasanayan, narito ang panuto. Basahin at unawaing mabuti ang teksto. Ang pamagat ng teksto ay kadang-kadang. Simulan na natin. May tuturing na kawili-wiling laro ang mga laro ng lahi. Ang kadang-kadang o karang sa Bisaya at tiyakad sa Tagalog ay isa sa mga sinaunang laro na libangan ng mga kabataan na nagmula sa Cebu. Gawa ito sa dalawang tiyakad ng kawayan na pareho ang haba. Nilalaro ito ng dalawang grupo ng mga lalaki at hahayaang subukan ng mga babae. Dahil ito ay mapanganib at may kataasan ng mga kawayan, kaya hindi pinahihintulutan ng mga magulang na laruin ito ng mga babae at mga bata. Bilang pagsunod sa utos ng mga nakatatanda ay pinalitan ng kawayan ng dalawang pares ng bao ng niyog na may lubid. Wala itong opisyal na alituntunin noon, balanse lamang at konsentrasyon ng kailangan sa paglalaro nito. Ito ay unang opisyal na nilaro sa laro ng lahi
noong taong 1969 na pinasimulan ng Bureau of Physical Education and School Sports o BPESS. Sa kasalukuyan, ang larong kadang-kadang ay isa ng opisyal na laro sa mga laro ng lahi. May mga naitakda na ring tuntunin at layunin na ginawa na dapat sundin sa paglalaro nito. Halina at subukan natin ito. Nakinig ba kayo ng mabuti? Magaling! Ngayong nabasa na natin ng teksto, makikita natin kung natandaan ninyo ang tinalakay natin kanina. Ihanda ng muli ang inyong mga panulat at ang inyong module. Makinig ng mabuti. Narito na ang unang gawain. Bilang panuto sa gawain, puna ng patlang ng tamang sagot. Sa unang bilang, ang kadang-kadang ay... Ano sa tingin nyo ang tamang sagot? Tumpak! Ang tamang sagot ay letrang A. Ang kadang-kadang ay isang laro ng lahi. Dumako tayo sa ikalawang bilang. Ang sinaunang laro na ito ay mula sa... Anong inyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang D. Ang larong kadang-kadang ay mula sa Cebu. Ikatlong bilang. Ito ay gawa sa na pareho ang haba. Saan nga ba ito gawa? Mahusay! Ang sagot ay letrang C. Ito ay gawa sa kawayan. Ika-4 na bilang. Ang laro para sa mga kababaihan ay pinalitan ang kawayan ng sa letrang A, 2 pares ng dahon ng niyog. Sa letrang B, 2 pares ng dahon ng saging. Sa letrang C, 2 pares ng kawayan at lubid. At letrang D, 2 pares ng baon ng niyog na may lubid. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot nyo ay D, tama kayo dyan. Ika-5 bilang. Ito ay opisyal na nilaro noong sa letrang A, 1956, letrang B, 1969, letrang C, 1976, at letrang D, 1979. Ano ang tamang sagot? Tumpak! Ang tamang sagot ay letrang B. Ito ay opisyal na nilaro noong taong 1969. Dumako tayo sa gawain B. Sagutin ang mga tanong upang maipakita ang natuklasang kaalaman mula sa binasang teksto. Gawin ito sa sagutang papel. Sa unang bilang, ano ang kinakailangan sa paglalaro ng kadang-kadang? Tama! Ang kailangan sa paglalaro nito ay 2 tiyakad ng kawayan na pareho ang haba. Ikalawang bilang, sino ang nagpasimula nito? Mahusay! Ang nagpasimula nito ay ang Bureau of Physical Education and School Sports o BPESS. Ikatlong bilang, paano ito nilalaro? Magaling! Ito ay isang pabilisang laro na kung saan magpapaunahan ang mga kalahok. Ika-4 na bilang, ano ang kasanayang nililinang rito? Tumpak! Ang kasanayang nililinang sa larong ito ay balanse at konsentrasyon. Dumako na tayo sa ika-5 bilang.
Bakit angkop ang larong ito sa mga kalalakihan kaysa sa mga kababaihan? Mahusay! Dahil ang larong ito ay mapanganib at may kataasan ng mga kawayan. Nakasunod ba mga bata? Ilan ang puntos na nakuha nyo sa gawain? Ako ay natutuwa sa ipinamalas nyong galing. Natitiyak ko na masasagutan ninyo ang susunod na gawain. Sa kabuuan ng ating paksang tinalakay, sa mga mababasang teksto, mayroong iba't ibang impormasyon na makadaragdag sa ating kaalaman na siyang magagamit natin sa hinaharap. Dahil sa makabagong kaalaman na ito, nagbabago ang ating pananaw at ang dating nalalaman natin tungkol sa isang bagay ay makadaragdag ng impormasyon mula sa ipinahayag sa teksto. Ngunit paano nga ba? Paano ito palalawakin? Ito ay sa pagbabasa. Ito ay pangunahing kasangkapan sa pagtuklas ng kaalaman sa iba't ibang larangan ng buhay. Gumaganap ito ng mahalagang tungkulin sa ating pang-araw-araw. Nakatutulong ito sa pag-unlad ng ating isipan. Para sa ating pagtataya, basahin at unawaing mabuti ang teksto. Ihanda ng muli ang inyong mga panulat at papel. Ang pamagat ng teksto ay Pinatubo Volcano Mouse. Ang long-nosed Luzon mouse o Apomys sacobianus na mas kilala sa pangalang Pinatubo Volcano Mouse ay isang uri ng daga na tanging sa Pilipinas lang matatagpuan. Itinuturing ng naubos na ang lahi ng mga ito dahil sa pagsabog ng bulkang Pinatubo. Madali itong matukoy sapagkat ito ay malaki, mapusyaw na malakalawang ang kulay ng balahibo at ang mga tainga kaysa sa ordinaryong daga. Tinatawag din itong Apomys zambalensis dahil ito ay tanging sa bulubundukin ng Zambales makikita. Ngunit laking gulat ng mga pangkat ng siyentipiko na nagsagawa ng isang ekspedisyon sa bulkang Pinatubo noong 2011 at 2012 na marami pa palang uri ng Pinatubo Volcano Mouse na inakalang patay na matapos magkaroon ng malakas na pagsabog ng bulkan noong 1991. Ang pagtuklas na ito ay nailathala sa Philippine Journal of Science matapos ang ekspedisyon ng mga siyentipiko na pinangunahan ni Danny Balete ng National Museum of Utah. Ayon sa kanyang kasamahang mananaliksik na si Larry Heaney, matapos pumanaw ni Danny sa edad na 56 noong 2017, isang magandang pagkilala kay Danny ang pagtuklas sa isang uri ng hayop na inakalang wala na sa mundo bilang alaala sa kanya. Hayan! Nakinig ba kayo ng mabuti sa teksto? Mahusay! Dumako na tayo sa pangunahing gawain, panghuling gawain. Bilang panuto sa gawain, buuin ang balangkas upang ibigay ang mahalagang bagong kaalaman na iyong natutuhan mula sa binasang teksto. Isulat ang mga sagot sa sagutang papel. Ayon sa tekstong binasa, anong bagong kaalaman ang para rito? Narito ang blankong balangkas. Ang Philippine Volcano Mouse ay isang uri ng daga na tanging sa Pilipinas lang matatagpuan. O ano pa? Madali itong matukoy sapagkat malaki, mapusyaw, na malakalawang ang kulay ng balahibo at mga tainga kaysa sa ordinaryong daga. Ano pa mga bata? Sa ekspedisyon noong 2011 at 2012, natuklasan na? Tama! Sa isang ekspedisyon noong 2011 at 2012, natuklasan na marami pa palang uri ng Pinatubo Volcano Mouse na inakalang patay na matapos magkaroon ng malakas na pagsabog
ng bulkan noong 1991. Ano pa? Ang pagtuklas ng Pinatubo Volcano Mouse ay pinangunahan ni Danilo o Dani Balete ng National Museum of Utah. Natapos nyo ba ang gawain? Ngayon ay nais kong ilagay ninyo sa inyong envelope ang inyong mga papel. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutuhan at sana ay nasihan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Muli, ako ay si Ginang Trixia May P. Bala, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino ng ika-4 na baitang. Hanggang sa muli, paalam! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield.
at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Start na po. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Napapanood din sa Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen D. Valeriano, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Napag-aralan ninyo ang iba't ibang paraan ng pagpapakita natin ng ating pasasalamat sa Diyos. Isa sa mga paraan upang ipakita natin ang ating pagmamahal sa Diyos ay ang pagdarasal. Maaari tayong magdasal kahit saan, sa kahit anong oras. Sa pamamagitan ng pagdadasal, nasasabi natin sa Diyos ang ating pasasalamat sa lahat ng ating mga biyayang natanggap, tinanggap, at tatanggapin. Nasasabi din natin ang ating mga pighati at mga problema. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating bagong aralin, sukatin muna natin ang inyong kaalaman ukol sa mga paraan ng pagpapakita natin ng pasasalamat sa Diyos. Sa ating mga mag-aaral na nakatutok sa Facebook Live, i-comment lamang ang inyong sagot. Sa ating mga mag-aaral naman na nakikinig sa radyo at nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Cable Channel 100, inyong isulat ang sagot sa mga sagutang papel.
Para sa panuto, isulat ang tama kung ang sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa at isulat naman ang mali kung hindi. Uulitin ko, isulat ang tama kung ang sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa at isulat naman ang mali kung hindi. Para sa unang bilang, tinulungan ni Chloe ang batang nadapa. Uulitin ko, tinulungan ni Chloe ang batang nadapa. Kung ang sagot mo ay tama, magaling! Tama ang iyong sagot. Dahil ang pagtulong sa ating kapwa ay isang paraan ng pagpapakita natin ng pagmamahal sa Diyos. Para naman sa ikalawang bilang, nakaugalian na ng pamilya Abad na magdasal ng sama-sama. Uulitin ko, nakaugalian na ng pamilya Abad na magdasal ng sama-sama. Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay! Tama ang iyong sagot. Ang pagdadasal ay isang paraan ng pagpapakita natin ng pagmamahal sa Diyos. Para naman sa ikatlong bilang, pinagtawanan at tinukso ni Andrew ang kanyang kaklaseng si Francis. Uulitin ko, pinagtawanan at tinukso ni Andrew ang kanyang kaklaseng si Francis. Kung ang iyong sagot ay mali, mahusay ka! Tama ito. Dahil ang panunukso sa ating kapwa ay hindi mabuting gawain. Para naman sa ika-4 na bilang, nabalitaan ni Farah na may COVID-19 ang kanilang kapitbahay na isang Kristiyano. Ipinagdasal niya ang agarang paggaling nito. Uulitin ko, nabalitaan ni Farah na may COVID-19 ang kanilang kapitbahay na isang Kristiyano. Ipinagdasal niya ang agarang paggaling nito. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay! Tama ang iyong sagot. Ang pagdadasal para sa ating kapwa ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos. At para sa panghuling bilang, dahil sa mga problemang iyong kinahaharap, ay nakalimutan mo na ang magdasal at ipagdasal ang iyong mga mahal sa buhay. Uulitin ko, dahil sa mga problemang iyong kinahaharap, ay nakalimutan mo nang magdasal at ipagdasal ang iyong mga mahal sa buhay. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay! Ikaw ay tama. Dahil kahit anong pagsubok ang ating kinahaharap, marapat lamang na hindi tayo makalimot na pasalamatan ng Diyos. Ngayon naman mga anak, dumako na tayo sa ating talakayan. Ngayong araw ay matututuhan ninyo kung paano magpakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Mga anak, nasubukan nyo na bang tumulong sa inyong kapwa? Nasubukan mo na rin bang maghangad ng mabuti para sa iyong kapwa? Anong iyong naramdaman? I-comment na yan sa ating Facebook page at atin itong babasahin maya-maya lamang. Meron kayong kwentong mapapakinggan na talaga namang kapupulutan ninyo ng mga aral.
Mga anak, makinig ng mabuti upang inyong masagutan ang mga tanong ukol sa ating kwento. Narito ang mga katanungan. Sino ang pangunahing tauhan sa ating kwento? Para sa ikalawang tanong, ano ang naisip na buksan ni Estela para makatulong sa kanyang mga kababayang nawalan ng hanap buhay dahil sa pandemya? Para naman sa ikatlong katanungan, ano ang ginawa ni Estela sa kanyang naipong pera? At sa ikaapat na tanong, anong magandang kaugalian ang ipinakita ni Estela? Handa na ba kayong makinig mga anak? Kung ang sagot nyo ay oo, mahusay! Atin nang basahin ang kwentong pinamagatang Ang Alkansya ni Estela ni Ginang Kathleen B. Valeriano. May kaya ang pamilya ni Estela. Isang doktor ang kanyang ama at isa namang nurse ang kanyang ina. Nalaman ni Estela na maraming mga kababayan nila ang nawalan ng hanap buhay dahil sa sunod-sunod na lockdown dulot ng pandemya. Lubhang nalungkot si Estela sa mga pangyayari. Naawa siya sa mga batang katulad niya na walang makain dahil sa kawalan ng hanap buhay ng kanilang mga magulang. Kahit sa kanyang murang isipan, hindi alintana ni Estela ang pagtulong sa kanyang kapwa. Nag-isip siya ng mga paraan upang makatulong. Isang araw, naalala niya ang kanyang alkansya. Nagliwanag ang kanyang mukha. Dahil sa wakas, may naisip na siyang paraan upang makatulong. Binuksan niya ang kanyang alkansya at ipinaalam sa kanyang mama at papa ang kanyang balak na magtayo ng community pantry sa tapat ng kanilang bahay. Imbes na maghanda siya para sa kanyang kaarawan, magtatayo na lamang siya ng community pantry para makatulong. Pumayag naman ang kanyang mama at papa sa kanyang ideya. Maraming kababayan ni Estela ang humanga at natuwa sa kanyang ginawa. Sa kabila ng kanyang murang isipan, ay marunong na siyang tumulong at maghangad ng mabuti sa kanyang kapwa. Ngayon naman ay oras na upang ating sagutan ang mga tanong tungkol sa ating kwentong binasa. Para sa unang katanungan, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? I-comment na yan sa ating Facebook page. Kung ang sagot mo ay si Estela, tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang katanungan, ano ang naisip na buksan ni Estela para makatulong sa kanyang mga kababayang nawalan ng hanap buhay dahil sa pandemya? Kung ang sagot mo ay ang kanyang alkansya, tama ka! Para naman sa ikatlong katanungan, ano ang ginawa ni Estela sa kanyang naipong pera? Kung ang sagot mo ay pinangbili ng pagkain para sa community pantry, tama ang iyong sagot, napakahusay. At para naman sa ikaapat na tanong, ano kayang mabuting kaugalian ang ipinakita ni Estela? Kung ang sagot mo ay paggawa at paghangad ng mabuti sa kapwa o pagiging matulungin,
Tama ka! Mga anak, makikita sa larawan ang isang community pantry. Meron din ba kayong pantry sa inyong lugar? Ito ay isang halimbawa ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Ang pagtulong sa ating kapwa ay tunay ngang kinalulugdan ng Diyos. Ang ikalawang larawan naman ay ang hindi pangungutya sa mga taong nagkaroon ng sakit na COVID-19. Mahalaga na tayo ay magkaroon ng malasakit sa ating kapwa. Ngayong panahon ng pandemya, isa sa mga maaari nating gawin upang ipakita ang ating pasasalamat sa Diyos ay sa pamamagitan ng pagtulong at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Kung tayong makisimpatsya, imbes na putyain ang mga nagkaroon ng sakit ng COVID-19, ipagdasal natin ang agaran nilang paggaling. Makikita nyo naman sa larawan ang isang batang nangangamusta ng kanyang kaibigan. Ito ay isang paraan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Mahalaga na ating kamustahin ang ating mga mahal sa buhay, lalo na yung mga malayo sa atin. Dahil ngayong pandemya, marami sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan ang humaharap sa iba't ibang problema. Mabuting kamustahin at isama natin sila sa ating panalangin. Makikita nyo naman sa susunod na larawan ang pamamahagi ng pamilya Valdez sa kanilang sobrang ani. Ang pagbibigay ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng pagtulong at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Sa maraming pagkakataon, ang bawat isa sa atin ay maaaring maipakita ang pagpapahalaga at pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Isa sa mga paraan ng pagpapakita natin ng pasasalamat sa Diyos ay ang pagtulong natin sa ating kapwa. Tayo ay ginawa ng Diyos na kanyang kawangis. Kung kaya, mahalaga na tayo din ay magpakita ng mga gawaing makalulugod sa Kanya. Mga anak, maraming mga paraan ng pagtulong sa kapwa. Hindi kailangang ito ay magarbo o may perang kasama. Ang mga simpleng pagtulong sa ating kapwa, lalo sa panahon ng pandemya, ay isang mabuting paraan ng pagpapakita ng pasasalamat natin sa Diyos. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng manonood sa Facebook Live, gamitin ang chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig ng radyo. Para sa panuto, isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa kapwa, at isulat naman ang mali kung hindi. Uulitin ko, isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa at paghangad ng mabuti sa kapwa, at isulat naman ang mali kung hindi.
Para sa unang bilang, nagbigay ng kanilang sobrang aning gulay ang pamilya Abad sa kanilang mga kapitbahay na nangangailangan. Uulitin ko, nagbigay ng kanilang sobrang aning gulay ang pamilya Abad sa kanilang mga kapitbahay na nangangailangan. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay! Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ipinagdasal ni Rhoda ang kanilang kapitbahay na may sakit na COVID-19. Ulitin ko, ipinagdasal ni Rhoda ang kanilang kapitbahay na may sakit na COVID-19. Kung ang sagot mo ay tama, magaling! Ito ang tamang sagot. Para naman sa ikatlong bilang, nag-post ng mga masasakit na salita sa Facebook si Andrew tungkol sa kanilang kapitbahay na may sakit na COVID-19. Uulitin ko, nag-post ng mga masasakit na salita sa Facebook si Andrew tungkol sa kanilang kapitbahay na may sakit na COVID-19. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga anak, ito ang tamang sagot. Para naman sa ikaapat na bilang, ipinagdasal ni Nathaniel na gumaling ang lahat ng may sakit ng COVID-19. Ulitin ko, ipinagdasal ni Nathaniel na gumaling ang lahat ng may sakit ng COVID-19. Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay mga anak. Ito ang tamang sagot. At para naman sa panghuling bilang, isinama ni Jeraine sa kanyang panalangin ang kalusugan ng kanyang mga kaklase. Ulitin ko, isinama ni Jeraine sa kanyang panalangin ang kalusugan ng kanyang mga kaklase. Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay mga bata. Ito ang tamang sagot. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin nyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Lagi nyong pakatandaan mga anak, na ipakikita natin ang ating pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti at paghangad ng mabuti sa ating kapwa. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral na inyong natutuhan ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano. Sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, Tarlac, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast o by DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac.
I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed via Channel 100 on Converge TV. Hello everyone, especially to our dear grade 5 learners who are joining us in the live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Teacher Gwyneth A. Payumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 5, broadcasting live from the municipality of Capas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. All right? The lesson for today was designed to provide you with fun and meaningful opportunities, likewise to guide your adventure in Science 5 while you are safe and comfortable at home. But still, I congratulate you for having been connected in school through Aral TarlakHenyo. Always have in mind that science is the world of exploration, discovery, invention, and technology. My dear learners, by this time, I know you have prepared yourselves very well. You have placed your pen, paper, and notebooks and module near you. The title of the module that you will use for today is still Science 5, Quarter 4, Module 4, Phases of the Moon. Are you ready? Okay. Before proceeding, let me remind you again of the competency for the week. The learning competency of our lesson is to infer the pattern in the changes in the appearance of the moon. Furthermore, our lesson for today is intended to help you first describe a wobbly moon, earthshine, and daytime moons in relation to the phases of the moon. Second, enumerate the types of full moon. And third, appreciate the importance of moon in our daily lives. Are you now ready, kids, for our discussion? All right. This time, let us review the topic last Monday. The topic that was discussed last Monday was about the moon and the beliefs and practices that are related to it. Now, kindly get a piece of paper or your notebooks and a pen, for you will answer an activity as a review for the lesson last Monday. The instruction is write true if the statement is correct and false if it is not. I will read the statement for each number twice. You would be given 5 seconds to answer for each number. Grade 5, are you ready?
Yes, yes, yes. Please listen attentively. Kids, here is number one. Many farmers believe that planting when the moon is in specific phase may bring good harvest. Let me repeat. Number one. Many farmers believe that planting when the moon is in specific phase may bring good harvest. Is it true or false? All right. What is the answer? It is true. Yes, farmers believe that they should plant their crops on a specific phase of the moon to produce greater harvest. Is your answer correct? Great. 2. During the ancient times, the moon is used to give signs about the weather. Once more, during the ancient times, the moon is used to give signs about the weather. Is it true or false? What is it, kids? Time to reveal the answer. The answer is true. Our ancestors have always used the moon in predicting the weather. Is your answer correct? Good job! Number 3. Apogee is the point wherein the moon is closest to the earth. Again, for number 3, apogee is the point wherein the moon is closest to the earth. True or false? Ready? What is your answer? It is false. The moon when closest to the earth is called perigee. If you got the correct answer, clap for yourselves. 4. Tides are the rising and falling of sea levels with respect to land. I repeat, tides are the rising and falling of sea levels with respect to land. Okay, kids, the answer for number 4 is true. It is true that rising and falling of sea levels is called tide. Are you correct? Good job! Number 5, nip tides are especially weak tides. Again, number 5, nip tides are especially weak tides. True or false? The answer for number 5 is true. Nip tides are especially weak tides. They occur when the gravitational forces of the moon and the sun are perpendicular to one another with respect to the earth. Nip tides occur during quarter moons. Is it a perfect score for everyone? Very good. Give yourselves 5 claps. 1, 2, 3, 4, 5. For those who missed a bit, do not worry, for as the lesson moves, you would surely be able to recall those. In our entire solar system, the only object that shines with its own light is the sun. That light always beams onto Earth and Moon from the direction of the sun, illuminating half of our planet in its orbit and reflecting off the surface of the moon to create moonlight. Like Earth, the moon has a day side and a night side, which change as the moon rotates. The sun always illuminates half of the moon, while the other half remains dark. But how much are you able to see that illuminated half changes as the moon travels through its orbit? Have you gone outside last night and had a glance to our nearest solar neighbor, the moon? What have you observed?
What is the moon's phase? You can start typing your answers on the comment box of the FB Live, or you can send me your answers through text with the number that I have provided you a while ago. For those who have just tuned in, the number to text is 0912 195 2037. And because of that, I just received a text from, let me see, from Joyce of Juan Navarro Elementary School. She said, let me just read, "Good morning po, madam." And her answer is waning gibbous. Is she correct? Oh, wait, there was another text message that came in. This time from Gwen of AIS. Her answer is also waning gibbous. Thank you, Gwen and Joyce, for those answers. Do you have the same answer with them? Because they have the same answer. It's waning gibbous. If you have the same answer as the two of them, then you are correct. So, waning gibbous. Waning gibbous rises after sunset, high in the sky after midnight, visible to the southwest after sunrise. During the second half of the lunar month, the moon grows thinner each night. We call this waning. Its shape is still gibbous at this point, but grows a little thinner each night. Almost every day you see something different from the moon. You have always been fascinated with its looks and mysteries. For today, you will uncover a lot more facts and fancies about the moon. You would be learning different terms in relation to the phases of the moon. Let us start with the moon being wobbly. Wobbly means shaky. Does the moon shake it as it turns? When you think of the way the moon seems to change over the course of a month, you think of phases. But frequent moon observers know that the moon also appears to twist, nod, and roll slightly during its journey across the sky, allowing us to peek around the moon's shoulder and catch glimpses of the far side. This phenomenon is called libration. Because the moon's orbit is not perfectly circular, its distance from Earth and its speed in orbit both change slightly throughout the month. The moon's rate of rotation around its own axis, though, always stays the same. When the moon is at its closest to Earth and moving most quickly along its orbital path, the moon itself doesn't rotate quite fast enough to keep entirely the same side facing us. And you get to see a little more of the eastern side of the moon. When the moon is farthest from Earth and orbiting at its slowest, its rotation gets a little ahead and we see a bit more of its western side. We call this motion libration in longitude. Have you seen the moon nod? The 5-degree tilt of the moon's orbit also causes it to appear to nod, as though it were saying, yes! The tilt sometimes brings the moon above Earth's northern hemisphere and sometimes below Earth's southern hemisphere, allowing us to see slightly more of the northern or southern hemispheres of the moon. We call this motion libration in latitude. Finally, the moon appears to tilt back and forth like a metronome. Have you seen a metronome? The tilt of the moon's orbit contributes to this, but it's mostly due to the tilt of the Earth. Earth has a tilt of 23.5 degrees on its axis, which means that when you observe the moon from Earth, it's a little like we're standing sideways on a ramp. If you look left, the ramp slopes up. If you look right, the ramp slopes down. In front of you, if you turn around, the horizon appears to tilt the opposite way.
The tilted ramp works the same as the tilted platform of the earth beneath our feet. Every 2 weeks, you must look into the opposite direction to see the moon, and the ground beneath our feet is then tilted the opposite way as well. All this shows the wobbly moon. Next one is Earth shine. Sometimes, when the moon is one of its crescent phases, we can still see the darkened area of the moon's near side shining dimly. This effect is caused by the sun's light reflecting off Earth's surface onto the face of the moon. Because Earth at that point in its orbit is nearly full from the moon's perspective, the light it reflects, called Earthshine, is bright enough to dimly illuminate the darkened surface. How about the moon during daytime? Though the moon is often thought of as a nighttime visitor, it's also visible during the day as a faint, pale presence. The best times to see a daytime moon are perhaps during the first and last quarter phases, when the moon is high enough above the horizon and at about 90 degrees from the sun in the sky. This helps makes the sun's reflected light bright enough to see as it reflects off the moon. The moon can be seen in the daylit sky at any phase except for the new moon when it's invisible to us, and full moon when it's below the horizon during the day. The crescent through quarter phases are high in the sky during the day, but the daytime gibbous phases can be glimpsed only just before the sun sets. I know you have been more curious about the full moon since there were lots of stories about it. Even Jose Rizal, our national hero, when he was young, his nanny would often share a story on their veranda while the moon is set to full moon. But do you know that full moon has different types? A full moon occurs when the side of the moon facing Earth is fully lit up by the sun. But did you know that not all full moons look the same? Sometimes the moon may appear to glow red. Other times the moon may appear larger than usual in our night sky. The moon itself is not changing colors or sizes. Its changes in appearance are usually due to its position in relation to the sun and earth. Here are the descriptions of a few of those unusual full moons. First, we have the blood moon. One meaning of a blood moon is based on its red glow. This blood moon occurs during a total lunar eclipse. During a total lunar eclipse, Earth lines up between the moon and the sun. This hides the moon from the sunlight. The name blood moon is also sometimes used for the moon that appears reddish because of dust, smoke, or haze in the sky. And it can be one of the full moons of autumn when the leaves are turning red. Second, we have the supermoon. A supermoon appears to us as a larger than usual moon in our night sky. A supermoon looks larger just because it's a bit closer to Earth. Supermoon is actually just a nickname for what astronomers call a perigean full moon, a moon that is full and at its closest point in its orbit around the Earth. Third, we have blue moon. When you hear someone say once in a blue moon, you know they are talking about something rare. A blue moon is not blue in color. In fact, a blue moon does not look any different than a regular monthly full moon. Rather, a blue moon is special because it is the extra moon in a season with 4 full moons. This is usually only happens every 2.5 years. Since the 1940s, the term blue moon has also been used for the second full moon in calendar month. This usually happens only every 2.5 years. Next, we have the harvest moon. The term harvest moon refers to the full bright moon that occurs closest to the start of autumn. The name dates from the time before electricity,
when farmers depended on the moon's light to harvest their crops late into the night. The moon's light was particularly important during fall, when harvests are the largest. Class, remember, Moon is our closest neighbor to the solar system. It has 8 different phases. Again, how many? It has 8 different phases. Moon has influenced man on its beliefs and practices. The moon also becomes wobbly. There's also such a term as the earth shine, that darkened parts of the moon at a specific phase are a bit visible. Full moon, a phase of the moon, also has its different types like the supermoon, blood moon, super or blue moon, harvest moon, and a lot more. Moon had been a part of our life. In every activity that we do, moon is often associated or considered. So, there you have it, kids. A lesson for today about the moon. You were also enlightened on the different terms related to the moon. Likewise, have met the different types of full moon and its importance to human. Did you learn and enjoy our lesson? All right. Now, let us have an assessment to check if you really learned from it. Please make your pen, paper, or activity notebook ready. On top of your paper, make sure you write your name, section, and subject plus the date. Today is the 30th of June, 2021. For the instruction, draw a happy face if the statement is correct and a sad face if the statement is incorrect. The question will be read twice. You are given 5 seconds to answer for each number. It would only be a 5-item test. Ready, kids? For number 1, a full moon occurs when the side of the moon facing Earth is fully lit up by the sun. I repeat, a full moon occurs when the side of the moon facing Earth is fully lit up by the sun. Two, blue moon usually only happens every 2.5 years. Once more, blue moon usually only happens every 2.5 years. Three, best times to see a daytime moon are during the first and last quarter phases. Again, the best times to see a daytime moon are during the first and last quarter phases. 4. Full moon is caused by the sun's light reflecting off Earth's surface onto the face of the moon. Again, full moon is caused by the sun's light reflecting off Earth's surface onto the face of the moon. For the fifth and last number, the 5-degree tilt of the moon's orbit also causes it to appear to nod. Again, the 5-degree tilt of the moon's orbit also causes it to appear to nod. Are you done? Please finalize your answers. Now let us see if you got the correct answers. For number 1, it is happy face. 2, happy face. 3, happy face. 4, sad face. And 5, happy face. Did you get a perfect score? Congratulations! And for those who are a bit short to perfect score, do not get frustrated because you have your module to review and browse on for topics that were not clear to you. I know the last 25 minutes has been very amazing, that you are now motivated to say hi to Mr. Moon. And when you see the moon tonight, remember that I am thanking you that you have joined me again in our journey to the moon. Always tune in to RTV Tarlac Channel 26, likewise over DZTC Radio Filipino Tarlac 828 for your daily lessons on the air, and Project Shine Aral TarlakHenyo
can also be viewed on Channel 100 of Converge TV. Questions or clarifications sent will be answered after this episode. Again, the number to text is 0912-195-2037. This has been your teacher broadcaster for Science Grade 5, Teacher Gwyneth A. Payumo, saying, "The moon is a reminder that no matter what phase you are, you would always be part of the whole." Thank you and God bless. Have a great day ahead. Thank you so much. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Good morning, everyone, and hello, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26, and Converge Cable channel 100. This is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live from Hirona, Tarlac. Today is June 30, 2021. It's a great Wednesday morning. Dear learners, join me for the next 25 minutes of our exciting and fun learning discussion today. Before we start our lesson, make sure that you are in a safe and comfortable place so that you can listen properly and attentively. Also, prepare your pen and paper for note-taking. So get ready so that we can start. You have 10 seconds to prepare and check your materials. Your 10 seconds starts now. All right. So I believe you are now ready for our lesson. So let's start. We are now on quarter 4, week 7. And for this day, our lesson is about drawing inferences based on data presented in a line graph. And as we go along with our discussion, dear learners, you are expected to recall the concepts learned in your previous lessons, which is about the line graphs. And at the end of our lesson, you are expected to draw inferences based on data presented in a line graph. So last Monday, you have learned to solve routine and non-routine problems using data presented in a line graph with Sir Daryl Carlo de Mayo. Do you still remember it? All right. Now, let's have a review activity. To our learners who are watching us via RTV Tarlac channel 26, Facebook live streaming, simply type in your answers in the comment box. And if you are watching via television or listening over the radio, you may write your answers on your paper. Okay? So you have 5 seconds to answer for each item. Are you ready? Great! Let's recall your lessons by answering questions related to the graphs that I will be showing you. Let's start with number 1. Look at this graph. For those who are listening over the radio, listen carefully as I describe and tell you some parts and data presented in this graph. You can also illustrate it if you want for visualizing and better understanding of the graph. So this graph has a vertical line called the y-axis. The data labeled in this vertical line or y-axis are the electric consumption in kilowatt hours. Again, in the y-axis, the data show or present the electric consumption in kilowatt hours, starting from 0, then 10, 20, 30, and up to 100 kilowatt hours. I hope you can follow. On the other hand, this graph has also a horizontal line called the x-axis, in which it is labeled with the first 6 months of the year, starting from January, February, March, April, May, and June. Next clue. This graph uses line segments to connect points that correspond to variables in x and y axis.
To our televiewers and FB Live viewers, these points that I am referring to are the red dots in the graph. Have you seen it? Very good. So with all these descriptions and clues for our activity, let's now have question number 1. What kind of graph is this? Is it A, bar graph, or B, line graph? You have 5 seconds to answer. Go! Time is up. What's your answer? If you answer letter B, line graph, you are correct. It is a line graph since this graph uses line segments to connect points that correspond to variables in X and Y axis. Unlike the bar graph that presents data with rectangular bars in different heights or lengths. Are we clear on that? Great. Next question is, what is the line graph all about? Again, what is the line graph all about? Is it A, the first 6 months of the year? Or letter B, the electric consumption for 6 months? 5 seconds to answer. Time's up. The answer is letter B. The line graph is about the electric consumption for 6 months. All right. Did you get 2 consecutive correct answers? Very good. If not, don't you worry. You still have the chance to answer. So let's have number 3. What data can be seen in y-axis? Is it A, the electronic consumption in kilowatt hours? Or letter B, the first 6 months of the year? Again, you have 5 seconds. Time's up. The correct answer is letter A, the electric consumption in kilowatt hours. These data are in y-axis, as I mentioned a while back. Okay, let's have number 4. What data can be seen in x-axis? A, the electric consumption in kilowatt hours, or letter B, the first 6 months of the year. You have 5 seconds. So time is up. Grade 5, if you answered letter B, then you are correct. The data in x-axis are the first 6 months of the year. You are doing well, grade 5 learners. Now, dear learners who are watching in Facebook live streaming, let's help our listeners over the radio to visualize the data presented in the line graph. How? By enumerating the electric consumption every month. So my fellow grade 5 mathematics teacher broadcasters are with us today in Facebook live streaming to check your responses. Okay, so let's continue. Dear listeners, be attentive and take down notes. All right? Let's enumerate the electric consumption in the first 6 months, starting with the month of January. So televiewers and Facebook Live viewers, how much electricity is consumed in the month of January? Yes, we have 75 kilowatts hours. Next, for the month of February, how much electricity is consumed? Okay, yes, 50 kilowatt hours. Very good. Next is the month of March. We have 60 kilowatt hours.
And for the month of April, it is 85 kilowatt hours. Okay. For the month of May, the consumed electricity is, yes, 90 kilowatt hours. Very good. And for the sixth month, which is June, the electricity consumed is, what's your answer? Correct, 85 kilowatt hour. Great job, grade 5 learners. I hope that we were able to guide our listeners over the radio. Now, to check how good you are in simple computation, let's answer this question. How much is the total electric consumption for 6 months? I repeat, how much is the total electric consumption for 6 months? Listeners and viewers, I'll be giving you 15 seconds to solve this one. So, start solving. Go! All right, time's up. The total electric consumption for 6 months is 445 kilowatt hours. Do we have the same answer? Great, you are awesome. Now, how do we arrive with this answer? Yes, we simply add or sum up the electric consumption in 6 months. Again, we simply add or sum up the electric consumption in 6 months. And the operation that we use is addition. Therefore, we have 445 kilowatt hours as our answer. Great job, grade 5 learners. You were able to recall the concepts in your previous lessons discussed by your Aral TarlakHenyo teacher broadcasters. Very good. Moving on to our lesson, we will be drawing inferences based on data presented in a line graph. So, what is an inference? According to Oxford Dictionary, inference is a conclusion reached on the basis of evidence and reasoning. In other words, inference is a conclusion that is formed because of known facts or evidence. So when we say drawing inferences, which is our topic and objective for today, it is the process of drawing conclusions based on the evidence and reasoning. Learners, take note of the phrase drawing conclusions based on the evidence and reasoning. It means that in making inferences, it should be factual and evidence-based. That is why in this lesson, our inferences should be based on data presented in a line graph. Now, to draw inferences, it is important to first observe the parts of the graph. Second, understand the relationship being illustrated on the graph. And lastly, make predictions based on the described situation presented by the data in the graph. Now let's have the line graph that we have in our drill a while back. Again, class, this is a line graph that shows electric consumption for 6 months. Now let's observe the parts of this graph. Dear listeners, were you able to make an illustration of this line graph a while back? If yes, you should see in your illustration that the data in y-axis is about the electric consumption in kilowatt hours. And in x-axis are the months
January to June. I hope that you were able to plot the values of the monthly consumption starting January to June. On January, we have 75 kilowatt hours. It went down to 50 kilowatt hours in February. And then it went up during the month of March with 60 kilowatt hours. Then during April with 85 kilowatt hours. And in May, the electric consumption went up to 90 kilowatt hours. So far, it is the highest electric consumption. While in the 6th month, which is June, the electric consumption is 85 kilowatt hours, which is 5 kilowatt hours lesser than what is consumed in May. So from the data given and presented, what possible inference can you give? Why is it that the electric consumption in January is decreased by 25 kilowatt hours? Look at the legend in the line graph to have an idea about the reasons or factors that affect the electric consumptions during the months of January and February. I will give you 10 seconds to make your conclusion. Go! Okay, if you say that not using the air conditioning unit or the aircon during the month of February made the electric consumption lesser in January, then you are correct. It is during these months that we have low temperatures. That's why it's okay for most of us not to use electric fans or air conditioning units. That can reduce the electric consumption. Moreover, we can state our inference as not using air conditioner may result to low electric consumption. Take note, our inference is based on data presented in the line graph. Now, what about the electric consumption for the months of March, April, and May? Look at the line graph. Let's say that during these months, we use our air conditioning unit. So looking at the electric consumptions for the months of March, April, and May, what inference can you draw? And why do you think the consumption went high and higher? Again, I'll be giving you 10 seconds to make your inference. Your 10 seconds start now. Okay, if you concluded that continuous use of aircon can contribute in higher electric consumption, you are correct. We have the same inference. And again, it is based on the data that we have in the line graph. And in addition to this, class, the months March, April, and May are considered the hottest 3 months here in our country and are locally known as summer. That's why higher electricity consumption is expected, just like the example we have in the line graph. Again, great job, grade 5 learners. I know you are giving your best to understand our lesson. At this point, I want to remind you about the importance of conserving electricity presented to you last Monday by Sir De Mayo. He said we must conserve electricity in order to preserve the future generation, to reduce the impact of pollution,
and to conserve our resources. Just like the money your parents or family members pay for the electric bill. Okay? So use electricity wisely. Grade 5 learners, before we proceed to your activity, let's have a generalization of our lesson. Remember that in drawing or formulating inferences, it is important to first observe the parts of the graph. Next, understand the relationship being illustrated on the graph and make predictions based on the described situation presented by the data on the graph. So there you have it, dear learners. At this point, let's check your understanding about our lesson by answering this activity. So let's read. Marga is a consistent top performer in their class. Among the subjects, math is her favorite. These are the grades of Marga for this year. So examine the graph. And then I will give several questions that can be answered as you look at the relationship of the data presented in the line graph. Take note, class. You have to look at the data in Y and X axis, as well as the legend that play important role in drawing inferences later on. The blue boxes below quarter 1, 2, and 4 in X-axis refer to the quarters that Marga had limited time in playing online games, while the red box below the quarter 3 refers to the quarter that Marga spent unlimited time playing online games. Now, by looking at the graph, answer the following questions. Number 1. In what quarter did Marga get the lowest grade? Again, in what quarter did Marga get the lowest grade? You have 5 seconds to answer. Time's up. The answer is yes, in quarter 3. Very good. Now let's have question number 2. In what quarter did Marga get the highest grade? Another 5 seconds for you, grade 5. Go! All right. What's your answer? Correct. It is during quarter 4. So grade 5, do we have the same answer? Very good. Now it's time for you to draw your own inference about the factors that affect Marga's grade. So let's have the last question. Question number 3. Why do you think Marga got low grades in the 3rd quarter? Again, why do you think Marga got low grade in the 3rd quarter? You have 15 seconds to formulate your inference. Okay. Time is up. So what is your inference or conclusion? Okay, grade 5, the possible inference is Marga got low grade on the 3rd quarter because of the unlimited time she spent playing online games. If your inference is similar to this, good job. It means that you have learned how to draw inference based on data presented in a line graph. Just a piece of advice, grade 5, it's okay to play and relax.
But make sure to be mindful of your time, your obligation, and of course, your health. So there you have it, grade 5 learners. I hope you learned a lot today. I admire you for being active participants. Once again, I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Stay safe and God bless. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aglipay, mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE.
Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! Tayo pong lahat ay manalangin at patuloy na maniwalang ang Diyos na makapangyarihan sumasa atin at tinutugon ng Panginoon anuman ang kalalagayan natin sa kasalukuyan. Mahabagin siya, tayo po ay lumapit sa Kanya sa pananalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri at pasasalamat sa iyo, hindi ka kailanman nang iwan, bagkus lagi kang nariyan, gumagabay at tinatanglawan kami sa bawat adhikain at sa journey namin sa buhay. Salamat na bagamat kami po ay nagkukulang at nagkakasala, pinupuno niyo po kami ng motibasyon at ng pag-asang nakukuha sa pananampalatayang mayroon kami sa iyo, O Diyos. Lumalapit po kami sa inyo sa araw na ito at humihingi po ng kapatawaran sa aming pong mga nagawang pagkakasala. At patuloy po namin idinutulog sa inyo ang aming pong mga panalangin na ilayo nyo na po kami, Panginoong Diyos, at iligtas sa anumang uri ng sakit, karamdaman, kapahamakan, maging sa COVID-19 at sa mga naglipa ng iba't ibang uri ng sakit, sa karahasan, kasamaan at maging sa tukso. Maranasan po namin ang pagbasbas mo ng kaalaman, ng karunungan at ng lakas upang kapag dumating ang mga pagsubok na ito'y makapagpatuloy po kami ng may pag-asang nagmumula sa iyo, Panginoon. Sakali man po, Panginoong Diyos, na kami po ay nahihirapan dahil sa mga sakit na amin pong kasalukuyan na tumama sa amin, O Diyos, ang panalangin po namin na at pinaniniwalaan na sa iyong mga sugat kami po ay nagsipaggaling. Bigyan niyo po kami ng at patuloy na lalo na po ngayon, Panginoon. Ganon din po, Panginoong Diyos, ang aming pong pagpupuri at pasasalamat na ikaw ang Diyos na nakakaalam ng aming tunay na pagkatao. Kitang-kita mo ang aming pong mga pangangailangan at kailanman, Panginoong Diyos, pinaniniwalaan po namin at paniniwalaan po namin, O Diyos, na hindi po kayo magpapabaya sa aming pong mga buhay. Patuloy din po namin panalangin ang mga school leaders, especially sa SDO Tarlac Province, maging ang mga leaders ng bansang Pilipinas, Panginoon, ang aming pong panalangin na basbasan niyo po ang bawat isa sa amin ng kaalaman at karunungan upang sa aming mga preparasyon sa mga pulisiyang ginagawa, lahat ng ito ay para sa iyong kapulihan at kapakinabangan ng bawat isa, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Sinabi mo sa iyong mga salita na ang sino mang nagtitiwala sa iyo, kailanman ay hindi niyo po binibigyan. Kaya naman po, Panginoon, tanggapin nyo ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba. Ito po ang aming usal at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen.
tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ikalimang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Mary Jean, ang inyong teacher broadcaster mula sa distrito ng Timog Herona na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-text sa aking cellphone number na 0950-283-6359. Ulitin ko, 0950-283-6359. O kaya ay mag-send ng message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Mga bata, kumain na ba kayo ng tanghalian? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang higit na maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan maya-maya. Sa araling ito ay inyong matututunan ang pagsulat ng script sa radio broadcasting at teleradyo. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa oras na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na, una, ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Pangalawa, syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. At pangatlo, siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Itoon na ang inyong pansin sa pakikinig. May hinahangaan ka bang tagapagbalita? Malay mo, balang araw, magiging tulad ka rin niya. Saang istasyon ka madalas nakikinig ng mga balita? Mayroon ka bang paboritong balita sa radyo o kaya ay sa TV? Alam mo ba na ang husay ng tagapagbalita ay nakasalalay sa ganda at ayos ng kanyang script? Upang maihatid ng malinaw sa mga tagapakinig ang mga napapanahong balita, ay sumusunod ang mga tagapagbalita sa iba't ibang pamantayan sa pagsulat ng script. Sa araling ito, iyong malalaman at matututuhan ang pagsulat ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Ang aralin na iyong pag-aaralan ay may malaking epekto sa iyo bilang mag-aaral sa pagpapayaman ng iyong kakayahan sa pakikipagtalastasan. Handa na ang sarili sa isang makabuluhan at masayang aralin. Halina at simulan ng matuto ngayon. Sa pagtatapos ng kagamitan sa pinatnubayang kasanayang pampagkatuto na ito, ikaw ay inaasahang una, natutukoy ang mga bahagi ng script na ginagamit sa radio broadcasting at teleradyo. Pangalawa, naiisa-isa ang pamantayan sa pagsulat ng script na ginagamit sa radio broadcasting at teleradyo. At syempre, pangatlo, nasusulat ang script tungkol sa napapanahong balita na gagamitin sa radio broadcasting at teleradyo. Magbalik-aral muna tayo. Nais kong tayo'y magbalik-aral tungkol sa mga bahagi ng pahayagan. Ano ang gagawin? Buuin ang mga bahagi ng pahayagan sa ibaba. I-comment na ang mga kasagutan sa ating chat box. Basahin ang mga sumusunod na tanong at piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Ang mga pamimilian ay international, opinyon, talakalan, entertainment, palakasan. Unang bilang.
Ang blank na seksyon ng isang pahayagan ay nagbibigay ng mga artikulo ukol sa mga laro at mga atleta. Kung ang sagot mo ay palakasan, ikaw ay tama. Binabati kita. Pangalawang bilang. Ang blank na seksyon ay naglalaman ng mga balitang pinansyal at nauukol sa mga negosyo. Sa mga sumagot ng kalakalan, mahusay. Pangatlong bilang. Blank na balita ang nagsasabi sa atin ng mga pangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo. Magaling! International ang wastong sagot. Pang-apat na bilang. Isinusulat ng mga manunulat ng pahayagan ang kanyang mga saloobin at paniniwala sa blank na kolong. Para sa mga sumagot ng opinyon, tama! Binabati ko kayo. At panghuling bilang, ang blank ay seksyon tungkol sa pelikula. Mahusay! Binabati ko ang mga sumagot ng entertainment. Nakuha mo ba ang mga bahagi ng pahayagan? Kung oo, magaling! Ngayon ay maaari na nating simulan ang ating bagong aralin. Mahusay sa lahat ng nagtry na sumagot mga bata. Maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating pagbabalik-aral. Mga bata, lagi nating tandaan at huwag kalimutan na mahalaga at mabisang sandata ang pagsulat ng script. Palatandaan iyan na may magandang pagkakataon na naghihintay sa inyo sa mundo ng journalismo. Nasubukan mo na bang makapakinig o makapanood ng isang pagbabalita? Pangarap mo rin bang maging isang reporter o tagapagbalita? Ang script sa radyo o telebisyon ay isang nakasulat na material na nagpapakita ng mga dialogong binabasa ng tagapagbalita o ng taong naririnig o napapanood natin na nagsasalita sa radyo o telebisyon. Ang script ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ulitin ko, ang script ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ano naman kaya ang pagkakaiba ng radio broadcasting at teleradyo? Umpisahan natin sa radio broadcasting. Ang radio broadcasting ay napakikinggan gamit ang radyo. Ang teleradyo ay napapanood gamit ang telebisyon. Alin kaya ang mas nakararaming ginagamit ninyong mga mag-aaral sa panahon natin ngayon? Malalaman ninyo yan sa pamamagitan ng isang survey sa inyong paaralan. Handa na ba kayo sa ating talakayan? Halina at dumako na tayo sa kabuuan ng isang script. Mga bahagi ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Isa-isahin natin. Habang iniisa-isa natin ang mga ito, may kanya-kanya na ring halimbawa para hindi kayo mahirapan. Una, Station ID. Ito ay bahagi na nagpapakilala sa identifikasyon ng radyo o telebisyon sa pamamagitan ng call sign o brand name. Halimbawa, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito ang BLRS 630 sa inyong talapihitan, sandigan ng katotohanan. Ang nakasalungguhit na mga salita, ang station ID ng naturang lugar. Masayang bumuo ng station ID gaya ng sa inyong radio broadcasting para itong pagbibigay ng pamagat sa isang akda. Para sa ikalawang bahagi, time check.
Ito ay bahagi na nagbibigay ng oras kasunod ng pagbabalita. Halimbawa, ang himpilang ito ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras sa buong kapuluan ay ganap na alas 5 ng umaga. Ang oras ay hatid sa inyo ng Mariluz School Supplies. Nakatutulong ang bahaging ito bilang paalala sa takdang oras ng mga reporter, gayon din sa mga nakikinig. Gaya halimbawa, kung may nakatakda silang mahalagang gagawin. Kasama din dito ang pagbanggit sa mga sponsors gaya ng Mariluz School Supply. Dumako na tayo sa ikatlong bahagi, News Vlog. Ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Halimbawa, mula sa himpilang ito ng DLRS ay sumasa inyo ang pinakasariwang balita sa loob at labas ng bansa, pinipon at sinipis sa silid pambalitaan ng DLRS. Nagsisilbi itong intro na ang mga reporters ay magsisimula na. Para sa ikaapat na bahagi, o nasa pang-apat na tayo, ito yung tinatawag na opening billboard o kung may nakita kayo nakasulat na OBB. Ito ang bahagi na nagbibigay ng impormasyon hinggil sa araw, oras, at pangalan ng magbabalita. Halimbawa, magandang araw, Pilipinas. Araw ngayon ng Sabado, ika-30 sa buwan ng Enero, taong 2021. Ako si Kisha Avery Henson, maghahatid sa inyo ng 5 minutong balita. Detalyado ang mga impormasyon gaya ng kung anong araw sila nagbabalita, oras, at pangalan ng mga tagapagbalita. Ikalimang bahagi, ulo ng balita. Ito ang bahagi na nagbibigay ng mga ideya sa maaaring laman ng balita. Maaaring ang mga balita ay nabibilang sa loob at labas ng bansa. Lokal na balita, balitang sports, balitang showbiz, o infomercial. Halimbawa, sa ulo ng mga nagbabagang balita, kaso ng tinamaan ng COVID-19, patuloy ang pagtaas. Huwag mangamba dahil bakuna parating na ayon sa DOH. Sa ulo ng mga balita, nariyan ang balitang pambansa at balitang lokal. Dumako na tayo sa ika-6 na bahagi. Tinatawag itong infomercial. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Halimbawa, Raven, narinig ko na patuloy pa rin ang pagkalat ng coronavirus dito sa ating bansa. Oo nga, narinig ko rin ang balitang iyan. Ano kaya ang maaari nating gawin upang hindi tayo mahawaan? Kailangan nating mag-alcohol at sumunod sa mga payo ng DOH at ng mga nurse, tulad ng pagsusuot ng face mask at palagiang paglalagay ng alcohol sa ating mga kamay. Maging maingat upang sa sakit ay makaiwas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DOH at ng himpilang ito. Sa infomercial, ipaloob na dito ang mga mahahalagang anunsyo o paalala sa inyong paaralan. Para sa huling bahagi ng script, tinatawag itong closing billboard o CBB. Ito ay bahagi na nagbibigay ng hudyat sa pagtatapos ng pagbabalita. Halimbawa, at yan ang mga balita dito sa DLRS. Sa ngalan ng buong news at technical staff,
Ako si Shirley Balahadja. Mahalaga ang paggamit ng script sa pagbabalita o tagapagsalita sa radyo upang maging maayos, malinaw, at organisadong maiparating sa mga tagapakinig ang balita. Dahil ito ang nagsisilbing gabay ng mga tagaganap, direktor, tagaayos ng musika, editor, at mga technician. Kapag maayos ang daloy ng programa sa radyo at teleradyo, magugustuhan ito ng mga tagapakinig mula sa mga napapakinggan nilang napapanahong balita. Para mas maging handa kayo sa pagsulat ng inyong script, narito ang mga alituntunin. Una, gumamit ng maliliit na titik sa pagsulat ng dialogo. Paraan ito para madaling makita ang mga bahaging babasahin ng tagapag-ulat. Pangalawa, isulat sa malalaking titik ang musika, epektong pantunog, at emosyonal na reaksyon ng mga tauhan. Pangatlo, guhitan ang SFX o sound effects o epektong pantunog at MSC o music o musika. Mga bahaging hindi isa sa tinig ng mga tagapagbalita. Paraan ito para madaling maunawaan ng mga tagapagbalita. Pang-apat, hindi lamang ipinakikita ang paggamit ng musika at epektong pantunog, kundi kailangan ding ipakita kung paano gagamitin ito. Mga bahaging hindi isa sa tinig, kundi mga dapat isagawa. Panlimang bilang, kailangang may dalawang espasyo o double space pagkatapos ng bawat linya. Format ito ng script para maiwasang maligaw ang parte ng binabasa. Pang-anim, lagyan ng numero ang bawat linya. Nakakatulong ito para sa maayos na daloy ng pagbabalita. Pampito, ang mga emosyonal na reaksyon ay kailangang isulat sa malaking titik. Lagyan din ito ng panaklong o parenthesis. Paraan para madaling maisagawa ng tagapagbalita ang nararapat na facial expression. Pangwalo, gumamit ng termino na madaling maintindihan sa pagbibigay ng indikasyon kung sino ang nagsasalita at kung anong uri ng tinig ang maririnig. Sa ganitong paraan, magiging maayos at maganda ang takbo ng pagbabalita. Pang-siyam na bilang, maglagay ng tutuldok pagkatapos isulat ang pangalan ng tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang SFX o epektong pantunog at MSC o musika. Gabay ito ng mga tagapagbalita para sa kahandaan nila. At ang huli, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ang paglalagay ng numero sa bawat bilang. Bawat pahina ay dapat nag-uumpisa ulit sa bilang na isa. Mas kokonti ang bilang, mas madaling maintindihan. Para sa mas malalim na pag-unawa, mag-message lang kayo sa aking Facebook account para maibahagi ko ang halimbawa ng isang script. Inaasahan ko na marami kayong natutunan sa ating aralin at handang-handa na para sa mga sumusunod na gawain. Simulan na! Unang pagsasanay. Basahin mabuti ang bawat pahayag. Isulat sapat lang ang tama kung wasto ang pahayag at mali naman kung hindi. Unang bilang. Mahalaga ang paggamit ng script sa pagbabalita o tagapagsalita sa radyo. Kung ang sagot mo ay tama, binabati kita. Script ang pinakapundasyon ng pagbabalita. Pangalawang bilang.
Ang script ay nakatutulong sa tagapagbalita o tagapagsalita sa radyo upang mabawasan ang maayos, malinaw, at organisadong maiparating sa mga tagapakinig ang balita. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay, mahalaga ang script sa pagbabalita. Pangatlong bilang, ang script ay nagsisilbing drama ng mga tagaganap, direktor, tagaayos ng musika, editor, at mga technician. Sa mga sumagot ng mali, binabati ko kayo dahil ang script ay nagsisilbing gabay. Pang-apat na bilang, ang radyo ang nakapaghahatid ng mga napapanahong balita. Sa mga sumagot ng tama, mahusay. Ang radyo at TV ay nagsisilbing tagapaghatid ng mga napapanahong balita. Panlimang bilang, nakakapagbigay aliw din ang radyo sa atin dahil sa mga dramang ating napapakinggan. Kung tama ang sagot mo, mahusay. Bukod sa mga napapanahong balita, mayroon din ditong mga drama o kantahan. Nakuha niyo ba lahat ng wastong sagot, mga bata? Kung oo, napakahusay. Binabati ko kayo. Ngayon naman, dumako tayo sa ikalawang pagsasanay. Panuto. Tukuyin kung anong mga bahagi ng script para sa radio broadcasting at teleradyo ang hinihingi ng bawat pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Meron tayong station ID, time check, news plug, ulo ng balita, infomercial. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Pangalawang bilang, ito ang bahagi ng nagbibigay ng mga ideya na maaring laman ng balita. Ito ang bahagi na nagbibigay ng mga ideya na maaring laman ng balita. Pangatlong bilang, ito ay bahagi na nagpapakilala sa identifikasyon ng radyo o telebisyon sa pamamagitan ng call sign o branding. Pang-apat na bilang, ito ay bahagi na nagbibigay ng oras kasunod ng pagbabalita. At ang panghuli, ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para sa inyong mga kasagutan. Tapos na ba kayo, mga bata? Narito ang mga wastong kasagutan. Una, infomercial. Pangalawa, ulo ng balita. Pangatlo, station ID. Pang-apat, time check. At ang panghuli, news plug. Sa mga nakakuha ng kumpletong kasagutan, mahusay. Binabati ko kayo. Sa lahat ng nag-try, magaling. Palatandaan iyan na may magandang pagkakataon na naghihintay sa inyo sa mundo ng journalismo. Para sa pangwakas na gawain, sumulat ng isang script para sa radio broadcasting at teleradyo tungkol sa napapanahong balita, pagpapabakuna kontra COVID-19. Isulat ang inyong script sa papel. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Ipapasa iyan ng inyong mga magulang sa takdang araw sa inyong paaralan. Iwawasto at mamarkahan iyan ng inyong mga guro, kaya laging sumulat ng maayos at malinis. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 5. Abangan pa ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin,
Maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger o kaya ay i-text ninyo ako sa aking cellphone number na ibinigay ko kanina. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Mary Jean, na nagsasabing, sa mundo ng pagbabalita, script ang nagbibigay buhay. Para sa totoong buhay, pagtatapos ng pag-aaral na may wastong asal, dito nakasalalay. Paalam! How are you